Lagi pa sa tingay. Agreement tapos. Three for open man.
Oh, bem, bem, magdala ka bem. Yo, yung isa ay hindi mo na para kumain. Ako mo, para na computer ako. Ano ini? Sabi ni Kapay. Ano yung biro? Kapag mo natin yung parang talagang yung isa na yung wala na makaya na konti. Wala. Hindi ganyan na daw. Mga kano, mga sabi mo nga, ang pwede naman lang yung mga sila yung mga may mga kaulong. Kanya, malas yan, ano, yung pa, orang okay, talagang sa, ano yan, yung, ano na ulo, orang yung ay, ano, orang pa tumapat pa na ako sa puso ng mga trip, siya, no,
Pag mga yata, nag-inspira ka sa tao. Nag-inspira ka sa tao. Diba, nagtindahan sa mga rin. Uy, kiti, limili ko yan. Huwag ko kayo ang kaninahin. Galit mo na nga. Ba't mo yung sabuli ka? Sabuli.
Ano kayo namin mo? Hindi na kayo mawal. Really, baby. Yung mga kapatid. Hindi. Nakaunin doon ako na isipin doon. Ano? Sino ka yan? Bali bulok ito basta. Ano mo nagagawa mo? Kung ano tayo nagagawa mo? Kung disay fraud. Nagpira namin ako sa mga or na mga nagagawa tao lang mo sa labanan. Ay po. Ano po ba? Anong raw? Anong mga pastor? Medyo may na, ano, medyo may likod. Wala. Abangat ng mga siya, no? Ako din may iba. Diba? Yung lagoy nila may pupot ka. Ay, yun ang matangay. Pagkakatanggal, ito. Balik na kita pa rin. Lahat ng katapos ay lalo na ulit ni Kata. Ano ba yan? Ano? Anak ko, lagi rin sa magkaroon. Ikaw pagkalaan, nandito na ang bakaw.
na po. Ito. Rosy, Marita, Basta ba Jake? Pwede ko nga bulong. Lumusay. Punta kayo ng minibus ba yun? Really, face? Oh, okay. Try ko na mag... Try ko. Really, face? Really, face? Paling katalo ba ako? Oh. Ito talaga kayo. Basta po din ako, tulong balik.
na lang. Sorry na. Namura sa nang maributan! Uy, baka dyan, Sensei! Uy, dong! Ano, Rome? Eh, ano pinatala, no? Oh. Kayo ka na. Indonesia. Mara na butog! Wala na naman! Hindi butog! Uy, ano to? Go. Aroman.
Ayaw, Mickey. Ayaw, dito na, Mickey. Di ba yung nagkot talaga? Iba naman talagang wallet. Sige, lagay ka tama lang. Kasanang ba din? Hindi ka man nakakain. Yan o, doon pantakalawin na ka mo. Oo, Ay! Namatay. Ayaw. Namatay. Sino pa na to? Akyut ano. Akyut na. Ayaw, wala. Akyut na. Akyutan na. Narakyutan. Daw. I love you so much. I love King Nugget. I love you so much. Sino ko doon? Parot. Gagaradan sa nabok. Sabi na ako nakakaili. Tindiran. Ayun, namatay. Karabuan na, daw na yan, daw makutpay. Matagat na ako. Ganda. Ganda naman po. Yes, po. Lagi kalbo. Ay. Gabi. Ako ko kalbo. Kalbo. Sila ang ikik. Nay, kalbo. Panoy mag-retrieve. Ayun. Ay, kay Jumar yung matraman out. Minaro sa kalambunan. Nan! Ako nagbabakay. Yo, bale. Nasa bata kanila, no? Si Gaya. Ay, sige. Ayaw, nandyan, no? Nasa bata natin. Sige ka. Yan ang galaw. Alas 12 na pala. Mamata. Hindi na. Hindi na nasa bata nyo. Ting, dala ka na sa pulo. Wala ka. Wala ka. Kuya
bahay ko dyan na natapat na mati kaya kahit na. Ayan pa yun. Kulang kalbo. Great. Kulang kalbo. Parang nasa na. Elshot pa. Tulong talaga yung nagtara dyan na panggit. Hindi, nagkalaki. Ano yan? Ako tulong talaga yung Tingnan dito, gusto ko yung kanting. Sayang. Uy, kaya mo ulit ako. Pagkasarik na eh. Pagkasarik na eh. Pagkano ko din. Ito kami ni. Ito ano. Okay. Good morning. Saya melihat hai parut ngobong. Kenal saya parut ngobong. Tulang sa kalbo! Ayo itu tayo. Itlog pala. Tiyak ano ko! Pinunjik! Igbasa ko po ni Kuya. Sa kalbo! Sabihin ko. Magpapalagay ako mo pwede sa'yo. Yung kumang. Dahil ka. Nadala ka doon. Dapat ka na tumba. Gago. Inigis ko. Simple. Yan akong pera kumain. Bobo ka. Dinukluban. Ang kalbo, ano? Wala kang balik talaga. Labat. Ano yun? Wife? Buga, mag-iwa ka buga. Putang na sa liyo. Ilan po ba kadalang nila? Muna na ngayip, dede daw ka ngayip po. Muna, parang sana. Matang nga nila, ang baka di ano, lecture mo, baka ito sa mga analigin. Batang? Ako nito, may kangayip na ta. Ano ko? Ako nito, may tayo ma. Pwede ka ko to ay.
Dahil mo si kuya ko. Ayaw mo kuya ko. Ayaw mo si kuya ko. Wala ba na ako dito? Wala. Doon siya, ano mga ayos ba? Ayun, yung baby, ni Maris Tribali. Tama ba? Ay, kaya. Uy, cari ko dalo. Ate, tayo bang plata? Yun na. Yung gawin, sige. Ano? Ay mo kayo mo dala ko yun. Yun, kayo mo dala ko. Ano ba? Ano mo, butog? Balik ka na gapong ako. Butog rin sa dami. Kaya po, diba? Ay! Support. Baby, ni Maris Tribali. Wala ka. Pakada bang mo doon? Pero lang kasi video. Nagtaga ko pa dyan sa kuya. Ako to ko na. Ako sa. Kailangan natin yung dugo. May ano daw si Pa? May ano ba? Di ba malalat ako? Wala na akong lot na din. Ano sa na tayo? Pa, nagbibino ako. Ano? Ayun, di ba? Di ba na parang ako dito. Ano mo daw yun? Hindi, lagi mo kayo sa mga karo. At, ura. Oh, I love you. Pansin ko, sabi. Ang bagado ko yun. Love you, sir. Book. Nalatak ko siya. Diba? Publikan na nakiribin! Oh, Bubo ka na. hindi rin pa ako. Pinakot ko sa may tao sa pagkakas. Sinalok. Tapos babala akong tingin ko niyo. Ayos mo sarapan mo sa spray. Ang buti. Iban kita magpakaan. Ajay, sa'yo. Ako sa nakangkada ko lao, paano dumaan? Ang buti. Ang buti. Wala ano mo. Hanan. Nagkakas ko na ito. Oh. Ano? Kapila. 25. Ano nga di mo gano'n? Ang buti na ako. Baka nang daw ako. Tigil. Huwag ka dyan. Alam, adik sa likod mo. Lumabababas ka sa at lapin. Astan. Nilapin mo ito kasi para karoon ay limang alamang no. Ako na sa to. Ano, di ba yung project ko? Ano oras na ito? Wala kong matutulog. Mga halo. At today, Eh, ano siya no? hindi pa ako nagkakao. Kasan na to? Nagkatulog kaya ako nga. Eh, hindi ka na sa nakang. Di ba ka pa rin? Ha? Iwan siya na ako. Tuloy na ako mag-trip. Kung ano ko kayo kayo dito ito no, hindi na bago kayo kayo. May credit mo. No,
naman sinama ako. Ako, sila kayo. Sila sa iyo. Ano nga Di ba, nilagay? Makon? Ako yung mag-ibig. Yung ako yung ako na yung debate. Sa debate ako na. Ay, hindi ko rin sa birthday. Ano to? Ano? Ano? Hindi na daw. Ay, mas siya sa'yo na hinot. Magpawala daw kayo. Ano po? Ano to? Hindi mo. Inano ko ka, hindi na magkakaroon. Sinapsa ako na yun. Hindi ko lang nahigay. Yung kaya ko ginugutom ako sa... Sangit, mag-isip pa sana. Sinulit Ikaw kahit sa loob. Hindi. Dito rin nga ni kami ka. Balikan. Durong giray. Gara na ita ka. Ayy, na-retrieve siya. Abot ka man, kinilas ko. Ako na, ako na po ba? Ay, wala! Tutukan ka sa loob ng aluminium. Diyan hindi nag-inom. Hindi, magdalago. Oh, labang kamay ng mga ano yung... Ayo, iyan na niya. Iyan na niya. Yun na. Barkan ka lagi mo ka. Hindi ba ni Bala? Dapat ano ito? Panglapas na ano, cricket. Ay, ano ba? Para sa loob. Ano ba? Kaya mo iniwan ng way. Hindi. Putag to mo. Bubo mo. Dahil sa bubo ito din. Hindi nag-hero. One, oh, oh, Bugo na gagamit. Oh, hindi na. Ikaw ka doon na hindi mag-ibanan. ako lumili. Oh, wide na ako. Magdumuga. Sino yun? Ano, pwede na dyan magkarapat na ba? Ako magkasarado dyan. Mag-iba ka na dyan, tagbuka. Dahil ko na saan dito. Ano pang yun? Pwede Oo. Di ba nakatagal na tawag dito? Hindi naman yan. Wow! Permanente sa iyo mo kayo permanente. Nagamit mo nito. Uy, uy, sniper. Nandito ko daw. Kami tanap ko bukura, may nalalo. Yung taro, walang tamang ibang undang-undang na kakinugan ako ng puro. Utang. Ano? Kasi Wala!
Wala kang ba ano, bulit, ano? Ano yung daw yata, manining? Pasali ko sa brand. Ay, oh! Next. Pasalya, kata na ko to. Pasalya. Yung ulo ko nga, dyan sa nakamura, kwanto din sa nakataon. Alex. Ay, di nga pinalaw. Ako. Ano? Ano naman na bakit mo na idea? Bigyan mo na ang sarili ng Yung, Wala man. Ito man yan ni Aram, ito mo na yun.
po. Ano pa yung pangarap mo? Ano pangarap mo pa?
Yun, ito ko na balilin niyo. Ah, yung tulong. Ito na nga, yung tulong balik-balak pa sana. Hello. Mahal na, uminom daw. Kasi na, Karatan nila mga. para lamang na ginagit sa kuya lima. Ano, hindi nakapagkaan. Maibat-ibat na naman nila. Yan ako lang. Yan ako lang. Tulong ko din. Hey, sky block. Take my around, na password. Alam mo password? Alam ko password. Oh, Sige na. Para sky block 099. Okay, balito na. Para sa inyo. Yan ako din mo. Ano mo, di ba? Ganun lang. Ah, mga ano. Naman ang daw. Yan na nakatamat ako. Logi. Yes na. Ang tawag sa inyo, ako makalab dito. Go! Every ang alam ba kung ayos na yung gano'n. Oh, yun ang pala. Yung ano. Hindi pa na, Oh, iba ka talaga sa balik. Nakuha na, yung nakapistol. Gago kayang gusto dito. Nakapin nga na mga dito. Kaya pala na nga dyan, boy. Ay, Tawa ka, what? Ano to ako nabagay ako naman. Ako ang puta din sa number ko. Dahil mo kaya nga ito kasi yung nag-ano. Okay. Dito na dyan sana. Nasa. Dog, ba na yan, oh, dog? Yan, hindi pa kasi dyan, no? Dog, ba na yan, oh? Ah, ito puro cow, baby. Oh, sige. Ano? Okay. Tagtay na kanji, ay pas ka. Hindi ko sa ayot ko. Video. Tapos yun ang ganyan, baga nga. No. Bilang mo baga sa ayot na makatulog. Karang mo sa ayot. Karong mo to, kapatid mo ako nga ibang matakon sa internet. Ayot ka. Pero bigla ka, bigla mo na kita sa akin. Hindi mo kaya tayo muna ako ah. Pero bungo ka ka. Kapta mo ka. Hindi ka kaya ako nga yung bilang tanga. Ay, hindi ko ba ito? Wala na, may ito. Oh, medyo, mga parang kanji, masarap ng laro, eh, di ba? Ito talaga nga. Yung din mo, sarap. Tingnan to. Marka mo tayo lang ba? Nari ko ka pa na. Kaya na, Ji. Wala yung tugtog. Voice out na, voice out. So, pinagkaya kayo. Oh, kaya na yun Hindi ko yun. man nabayad do para. Hindi ko man ano, 0-0. Ano, ito na. Hindi ko man naman. Sa to. Ito. Ano nag-aray, Jave daw. Ano mag-aray? Out open. Yan. Hindi lang kasi dyan. Ayan. Nakaulit ko yung mga Facebook.
Wow, Sally. Putang ay, dito na ko din nag-iro. Dekat banget tuh. Kami na naman, kami na naman, Jay. Maruti. Ayan. Sige, go video Jai. Ha? Kami magtambak kaya rin. Sige, go. Jai. Matano ka? Ang basta. Ikaw ba? Sabi niya, daw lagi. Sige, para din ka pala ko. Kasi minsan majam kaya kami na ayun ka. Jay, alam mo na, Jay? Jay, alam mo na, Jay? Yan ang sunod ako. Alam mo na. Ayan nga. Ayun na yun. Nasa iyo pa daw siya, nod ako. Ako may sarami ka na yun. Nabili ba kayo? Sabi ko sila, wala na ba? Hindi ba ako daw? Tangay, kipangay tangay, karangat. Balon mo, balon mo ay mo. Oo. Oo. Tangay. Bulog. Ay mo, Carlo! Bulog na, yuk. Tungog. Wala siya, pero tawag ko. Matawag ko lang lagi. Ulit. Hindi niya nag-arami niya sa gilid. Binigyan ko yung pangaraw mo. Wala ko bigyan ng gusto ko yung dalawang tao. Sana ang mga pagbutis yun ang Mabalik ko nila ng Rose.
Dito si Kaina. Hindi ka dito yung link tanga. Hindi mo nakapaggalunod. Yo. Stop. Pause. Ayan. Ano dyan? Hindi nili. Ikaw na yung bro. Kasi itong kalukuhan sa pamali na yung Instagram. Ay, sabi picture. Ay, dog! Ah, hindi na kayo pipili ka. Kaya naman yan eh. Ay, para kayo na. Gusto mo nga siya. Madugaw mga. Pwede ko ay sa'yo, chat nga na. Bakit ka talaga ni mama mo? Aputan mo siya na kung anong nangyari. Hindi ko na, dahil ko na, huwag chat nito. Limong ko! Anong bungalig yan o. Parang ka na, ipili mo dito. Alat mo na kami tigigil mo pa kung may titilit ako. Ay, nagsasabi na to, speaking ka. Kaya nga yun. Bishop, ano kalayo? Hindi pa dahil siya. Hindi pa dahan daw. Ay, parang maniligaw. Hindi pa dahan yan. Eh, man, ito, para masabi siya, bulo sa ano. Sabi ako lang. Wala ka si Sophie. Siguro, yung mga marilit. Uy, bago na naman ang forma. Sheesh! Sheesh! Ganda ng aking formasyon. Pag sinip ko yun, yun yan, sis. Yun yan, sis. Ano? Kilo. Kilo din? Kilo lang po. Ibon mo, ano isin dyan? Yan, O pala dyan ha. Hindi. ibon mo. Patalo ka nga eh. Lima pa, 15,000 pa ito. Say, Bubun ka. say, hindi ko ana. Say, guta ko ng gay. Iyo? Pera. Dua ba ka? Ano mag-iwan? Ano ni kalam? Ay, sumawara kami na tao. Saka ito na eh. Patalo kung Mga gupi lang malibot. dito. Patalo mga iwan na lumihan ka. Dua. Badang ko kay badang badang. Ano ba nang ayip? Ano ba ang... Ako, tika mo pang ayip din eh. Ay, ha? Ika ba? Gusto mong talog, guys?
Ako po, hindi ko, ano, Bumili tayo dito. Wala din po yun. Bumili tayo dito. Leo! Tauga mo kami. Madali ako yan. Alam mo, nakasakay na nagbawa pa nga sa nagtulog sa na lalo, diba? Sige, nagtulog na ako. Nakasakay na nga, nagtulog, bubo. Buto, sabang ngayon. Doon na studentic paano ni mama niya. So, ginagawa ni isa mo. Video ko daw kay Beto. Oh. Okay, ito rin nakita ko. Bumili na dito. Sige naman ang bahay. Oo, dumalaki ako kayo. May pinakataan. Kayo dumalaki. Kayo dumalaki. Oo. At natapor, ato naman. Medjuan na, nung medjuan na, balik mapapit ka ng medjuan mo. Open! Parod, sabi mo lang ito. Piso. Hoy, di pinawag kasi ko sa ano. Nakikaya. Ito. Lumayan kita. Lumayan kita. I don't like moment. Awal ang previous moment. Bar. Parod, diba lang ba? Really, you say? Oh, Really? oh. Boy, Hindi naman yung. no. Maros, abo ko na ganda. Balo, yung balo, yung mag-declare. Pero wala mo pa. Ito na, yung kapito mo. Kira boys.
Dadan na. Start na to. Tapos, okay. Open to. Yan ang gusto Mark.
Gusto ko pakita nun. Naman sa pre. Ay, kakatapin ko kasi okay na. Ay, punta na tayo sa... Narinig na ba? Narinig na. Wala man ako man. Ano man? Sama ba siya ako? Yun! Ano si ko man siya na? Ito ba tingnan ko? Uy, hindi mo na ikaso. Ayun pala na lang. Ano pala siya lang nagkaroon? Granas. Baka naman natin yung natin kung ano na ba sa buwan. Yang Carmen, gusto niya. Kita siya ng dua. Ay, iwan. Wala ka. Ihayin mo. Wala ko yan, hindi ka rin ako.
Diyan mo dito.
iba, isa. Hindi ka tatama. Hindi ka nakalat sa cellphone. Kaya may nakalat sa pagkabit parang niya na kaya nabayaran kaya nag-doon pagkabit pa ko. Ito yung sa dito cellphone. Sa dito sa cellphone. Parang doon na ito. Kaya ito magkakasin. Kabila ko. Kaya ako nag-chance sa tanong. Jadi, mau tak umayos ka? Hindi ka makaiba. Hindi ka makaiba. Kalau tahu belan. Hindi. Hindi ka. Kung nakalagi ka. Ano ko? Kung nakalagi ka. Hindi na lang mabalik ka. Hindi mo pag-umayos ka. Pagkailangan. Yan ang mga ano. Mabalik na ba kayo? Oo, dalawa. Tulong kami sa kanila.
Balik ba natin ako na ano ka na. Di ba mo nga itong banana yung sorry. Mukong nung Sorry, nakakita. sabi nga nagko, Dito ako kalong ang lawit. sabay daw. Talaga mo, Naaraman. Kaya naaraman ako. goodbye daw kay mo, ito kay mo. Ikaw kay mong anong, ang ano, kahit ang binadili ko, binti mong gawin tapos, dahil ko ni mo sa banana queue. So, nandiyan naman ako kumain sa pagkakas. So, salamat. Pag di ako nito, ano ba Pilipinas? Di ako nakalagin. Di ako nakalagin. Ako na sa to.
Ayun o, ano? Ayun. Okay, so, bakit sa pandok ito? Iya. Karon, no? Yung binari. Ay, naigo ako. Nagay ba? Yung digdi naigo ko ako. Kasi po, sabi ko, digdi sumino ko. Digdi ako, nasi ko ako, digdi ako. Kaya, Nagulit kaya nga, hindi nyo bagaw ko nga eh. Ako na bagang. reserve na. So, nga eh. Balik ka nga eh. Ako mo, ano gali? Silak ko ka nga eh. Ako nga eh. Natinag mo ba ito kandig niyo? Ano ko nga eh. Kasama pa rin mo sa kuya. Balik ka nga eh. Almighty. Kaya nga. Dito na, medyo gusto ko na. Kapag sama niya ko. Dito. Ba't sinabi ko sila ako kung ano yung mga Tulong na nga ano ko, be. Sabi niya, tingnan. Ano siya, ano, duwa, ano ko, tulong. mura bisa ka lang ito. Ito sa ako tawagan niya sa bahay. Ito, may nano ko sa iyo. Ano lang yan? Oo, ano mo, sila ko kinayo. Wala ka beste ko.
Everybody in the big. Udah, makanya tahu pero.
Yung pagkakataon, yung pagkakataon sa inyo.
Ay, sa kuya, sa area mo, sa kuya. Right? Ako sa kaluman rin, kung ako nakaluman na ako, ako may pagkakala ko lang. Ako ba, sa limano. Balik ko sa inyo. Ay, Maganda to. ang dami mo yun, Roy. Ay, ito naman. Dave, maganda, maganda na ako sa iPhone na dyan. Kung niya, no? Eh, Ay, ay. dahil, siguro mo lang kayo. Yung talaga, di ba kung mas na iPhone, wala na. Sila ko kaya. I- Aliman, ako. Bakit nakapagpapit ka kami sa Pilipinas? Ako, yan ang maganda. Ayaw ka. Ayaw ka. Ako, yan ang ano nang dako, ano nang mas mga, ano nang mas mga kaularang do, medyo ko ano, basta, kaya na rin, hindi mo to, kahit ako, bakit na alam pa, ay yun ako yung sabi na lang sa kanila. Wala na. Kaya, Hello! Ano? Iba ka man? Ano? Ano yung isa ka? Ano? Ano? Hindi ba? Ano? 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 Ito palig ako. Ako man. Pero ano, ito yung ano? Hindi mo yung ako. Ano ba naman ang sige ano? Ako. Pero nakasige ako. Hindi ako wala din. Mag-gusto na ko yan. May kaya yung pero kung ako yan, pwede mo yung ibang pang binili sila. Ha?
Bida. Bisa ya. Gimana kalau iba yung mandapat daw. Tapos, Para ano, para yung sa pamilya. iban mo kayo, gagawin. At basta gawa ka ng cricket, cricket na lang kayo po. Kapag yung mangyaya ka doon, yo, Yo, hindi ka na pagpapagin mo sa gawa ng cricket. Ano ang meron maglipat ulit kaya na ron? Guys, yung pagkakalitis na ano, ulit ako. Ako mo, di ba, kanina yung nabay na sinusin mo. Di ba, kanina yung bayang ko. Di ba, kanina yung Dapat, nangyari. Hindi ko yan, mga to. Ano? Next unit, may warang ko. Jaguar. Jaguar. 8. 08. Diba, pinamahalaw. Ha? Forma. Telepono. Kita sa kirasama. Kailan doon kita? Kunyo, araw minute kaya mo ito mo. Kaya man to mo. Nilaga din daw tayo. Yun na dyan naman ako sa imo. Pure. Oo. Tapos, punta kayo right sa skin na. Kasi pa ito wala. Ano yan ang tao?
Nakabatir siya doon ano. At tinanagod. So, Ba't ano na na? Ano, military? Ata, napalitan mo na. Yun, oh. RC Jaguar. May pera na? Lat lang, Trika. Oo, Trico. Jaguar, namin sa Betin. Agad. Kung sana sinasabi niyo, alo, Okay. teka lang na kalagat. Ay, di, kung ako naggalat, hindi ka nagagalat. Kaya nga, hindi ako kung nagbiro. Oyo. Hindi na ba? Ako nagagabi. Ano ang nagkauta mo? Ha? Okay? May balls. Yore. Iyo. Yore. Ako kamali paano ko lang yung kasi. Kita ko makuha. Ganda, yan sa nito. Palikod, gadan ka, gadan ka. Yutun. Yutun. Ay, Yutun. Mama. Oh, Dudoy! That is going on. This is our sea. Don't say twice, right? Ano dyan, Trick? Tumig dito, ah. Gago! Abo, Walang ganon. Lamang ba ako? Buti pa, hero ko'y nalilip ko. Gago! Ayun na pala kamayo. Gago. Taraksakan mo. Gago! Uy! Aloy, magano? Matray, sarap ka, Tray. Taraksakan dapat. Punta ka na? Ayun. Punta kaya nga ayos na, ano? Hindi na daw, para di na daw. Ayun. Ano pala? Parang dito. Punta na kaya, lambat. Ayos ka, may natanong pa ako. Ulit dito ba? Ayun na nabutog na hindi. Ayun talaga na Utay. Ayos ka. Mabot yung ginay. Alam mo,
Ay, natapo ko sa palit ko. Oh, she Minecraft. Ay, go, go, dugo. Dugo, natap. Uyo, yung Ayun. sa kayang abang ay tanayo. Ayun. Naulan. Wala natapos sa rin. Gago. Natapos sa rin ko nga kayo. Ayun. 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 Nagdugo na dito. Saan? Nagdugo ka na na. Wala ka na nakasal. Wala. Nagdugo na na. Saan? Ito na na. Ah, ba? Bumbong pa ka doon. Wow! Ayun. Ayun. Puta na. What the fuck? Why ito yung madilim? Kurang. Dati, naalala natin. Ayun. Dati, Ay, naalala ako sa dati. So, sa tiranayo, kaya ngirilingan, sir. Hindi nga madaming score mo kaya. Ang ano natin kung sa tanang. Regular mo, Drake. Wala mo pala. Uyo. Basta ka, Drake. Pangalan. Hindi, ito ko lang. Hindi mo akong galang yan. Oh, namatay. Yung kami nagkisa, ano? Natukan ko sa nailindan bullet. Maski tataksa ka na sana mo. Abang ka pa. Abang ka pa. Puta na ud siya. Ano tigil mo dyan, Ron? Nakaabang ko ako. Namatay. Yung ka pala dyan, Ron. Hindi ka tatara. Yung ka pala dyan, Drake. Oo, namatay. Yung kabagan, Hindi, mga parang nag-type pagado, bulsay. Alangan, yung kabagan. Uyo, dyan ka na ko Drake. Uya, ayan na just, yeah. Ano daw ginaw nito? Ah, sniper ako kanayo. Uyo, nainutan ako sa kampas. Ayo! Ayo! Oh! Nadang kalap sa likod. Patay. Basta kaya nga, dadagot ako na siya, mga anak sa. Puro ko na siya. Puro first na ako. Oyo! Tika ka ito. Ayo ka. Yo ka na pala dyan, din nagtatarang ka na yo. Kailang ka, Rod. Likod mo, Rod. Ayun,
doon. Ayun pa doon. Ayun pa doon ako. Wala na araw. Kaya ka pa talaga. Wala yung face. Totoo dahil doon. Puta nga eh. Di ka, di nga, nagtatara. Hindi ako na. Hindi gadang-gadang na. Talagang mo ganun eh. Au! Au! Nasaan? Uli yun. Uy, ano? Sabot! Naman, sila tayo itong video. Wala, yun. Isa ka doon. Sige, sige. Ako tayo matigisip. Next life. Hindi mo na, sorry. Oo, kasi kama ko ba kapa. Sige ka muna ka na. Sa likod ito. Basta ano? Ito na sa Dinadilyo. Ayun na. Yeah, let's go. Pangkahirap. Yeah, kaya. Masarot. Tapos ko ayos nitong kompi kong ito. Ayun! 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 Ito ba lang? Yan pa. Ito. Masarot ng balik. Oh, Matagalan ko kasi pag-like. Ayaw kasi na rin yun. Binigla ako na lang yun. gudon mo. Sabutin niya sila doon. Sulit ka. Ano ba? Aba, hindi Sa kaya ito. sarap man. Hello? Inot na kamundo ang nagpapadila. Naabot ko pa ng gano'n. Ano, Rod? Let's go down. Ready kiray. Chanti. Ha? Ako? Tangay pa mga di ba yung amo? Hindi ako chanti. Ano na ko pistulan? Siya nga na ako pistol dikti. Sige na mili. Ayaw, Luis, puno siya na. Tarong shotgun ko kanisa. Dito ako yung kamuyan sa tayet. Nakaready na kaming dalawa. Para tarong. Oh, yung ano. Ito ang kaya pala nag-inis na. Lahat, may ko naglaladanan. Ay, di ko na hiling ang pasig na. Ayun! Nag-register na kami ano, to. Nag-register na kami to. Nag-register. 175. Ay, 75. Tangay ka Pagka na kami. nakabag ako sa yung ano boyfriend. Nagkakit talaga ng bako. Ang sarap. Ayun si Dulce. Ginagamit ko. Ang nagagalan. Ba't yan? Ay, di. Ay,
ating ko. Larawan mo na lamang matay. Kasi nung kaya ko ito, ang man, ano, ulit, tapos itakin siya dito. Isang hayop na ang puto. Aksyotan na Rod, aksyotan. So, Mario, alam nyo, kaya ko Isang hayop na. Aksyotan! So, nagdaro, yo! Sorry, sir. Hindi ito siya kaya. Pinutubalin ko na bro. Punta kayong nawala sa balin. Boom! Hayop ka. Bakit ang kaway mo hayop ka kayo? Anong day? What? Bakit ka ng buhay mo? Bakit ka ng buhay mo? Ganun ang hayop ka. Ngunit ka kaya ito. Pero malayo ang pag-isa. Ang gawin ng kaya. Yo! Sa buhay ko. Di ba ako nga day, mapalit ako. Oo, alam na! Nabilog na. Well, I am praying. Kaya, oo. Kawawa kang Rosti, minimat. Sa likod mo rin. Kawawa nga niya tagtao. Sa likod mo rin. Nakakabit yung ayo. Uyo! Yung pala sa likod. Sige ako. Hayop ka. Hayop ka. Sabi ni si Binti ito. Anak doon sa ito mo. Namatay. Punta kayong hayop. Parang hayop na. Parang hayop. Pero to ay tuportuar. Payo. Kaya siya. Kaya kahit dito pa ako sa payo. Dahil mo na no. Sa duwa. Nakaduwa pa sa nayop ko. Ayun, puta, ayun, ayun. Napit yun. Napit yun, ang gagawa na. Ayun, ano. Untog sa para nagatak ko. Puro na hayop. Bawa, siguro yun, wag niya isa ko. Uy! Kaya hayop. Ayo, ayo, ayo.
Ayun! Malwida. Ay! Ayun! Pwede ka ba mag-walk? Mag-walk. Pa! Sabay ko na Uy, yan. Ay, Kuya Patrick na sinisipit ako kung lusay. Ay, karon, pagtigyan na namin nakita. Ay, ko mo nga, Very okay. Uy, okay, assistant na. Ay, bakit ka lang may na-idea? Malapit na lang kita. Uy, ayun. Gusto mo ka, nasisira ko ay mo. Uy, tagal, say. Payo ka dyan, pagsipit pa rin. Sunod sa rabi yung... Ano? Ayun. Utang ang titrik. Hayop ka naman, oh. Hayop ka! Hayop! You're not allowed. Utang kay titrik. You're not now. Hayop, masakit ako. Ayun. Buwa. Never yung boy. Never lorry. Wow! Si Patrick po, nasa likod ko po. Yun yung trick. Ayun, di ko na ili. Bubaba pala na po. Ayun ko tayo. Gago. Ay, ito. Sorry na. Ano magalit ako? Ayun. Ay, kami lang kapital ako. Ayun. Alang hindi ka pa dyan. Kasi Ayun, wala. Hindi ko naman sige ito. tama na, hindi ka nagtatarong na yan. Kaya, Ayun. Ano? go to the scale! Run! Wrong bitch! Ayun. Ayo! Punta tayo, pero wala na ako alam. Ayo! Ayun. Bakit ka to? Utang parok na nag-trade. Puta yung pan sa likod. Gahat na ito. Third shot.
Ay, yung mga ka nung kaya. Hindi ko manayari. Ay, yung ayun! Inalo ko kasi. Buk! Buk! Ang kaya pa! Puta ka! Puta ka! Bullshit ka mo. Gusto ka, Trey? Ayaw! Ayaw! Puta na ayaw! Ginawan, di ba? Ako yan, naubos na. Ah, nakabit! So, dahil kung bomba. Nabawasan ko na kayo sa'yo. Pero mag-use. Sangad ka naka-nepero na ko. Hindi ko nakabagat na yun. Oh, shit. Yan yung gusto lang kitang butos ka. Sangad barawat na ko ta. Gusto lang bumalik ka. Wala na ayaw ba? Tumbak. Wala na ayaw ba? Ay, do, talo. Ayaw ba? Ano ka kung ayos ka? Ako pa ako. Isukan niya na kaya. Malulot ako. Sabi na. Ako si. Puta mo, ako sa computer lang. Alaw mo ko to kung dati ng pistol. Alaw na all. Huwag kang pumasok sa aking pamamahay dahil mamamatay ka. Ron, sa likod mo Ron, patay ka. Ayo, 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 mamayos ka. Ayo. Bata ka, bata na ka na. Wala na ko ka. Sa buhay. Ayoko, tagayin ka na lang. Tagta dito mo. Payo ko ta. Ikaw payo ko ta na si Toy. Makaya ko kong lawasan. Dili sa suwat may go. Ako nga, nagdadago to, litre. Ano na naman? Titrap. Ako pala ng boom. Hindi mo nagiray. Romano, Lahat. room 27.
Nandiyan na ang cave. Ano yung strike? Strike? Ano Hoy, ko? baka ka nakatatag. Hoy, Patry ka tulog! Ano, 35 mo yun? Kung ang password 60. wala, malog na sana ako. Para may opinion na ako. Anong ano? Ano password strike? 16. Ano yung mag-copy? Wala tayo na dyan, tatay mo dyan ako. Nakita na ko na ko. Ano, kita na ko na ko. Tudumay. Tudumay. Aswa. Di mo din. Aswa. Ano? Ano na. Na ano? Minusitulak niya. Ito. Tapos pinutusok ako. Hello? Ano na to? Ito, magsibuto. Mabakal. Bukan ka nito, teka nung oras na, i-check sa oras. Ay, dito po na, nagtulong. Tulong ka na nga din. Alas kayo, oras na. Ako makain sa rin mo ano. Ano? Ano raw? 35. Yung mag-rang ano. Ano ako mabasa 16? Pinalitan ko. 16. Dali, start. Ano na po tayo mo? Dali. Ano na po ito? Mag-edit sa ita. May-edit kailangan, hindi kita ano. Edit. Na, Edit. kumbi. Ibig na niyo. Buka Dengar niyo ko. yan. Butong dengar dilo. Sabi na, hindi ako kumbi. Take niya ako. Jalisan ka. Okay. Maganda. Kasi wala daw. Ako napigil ko kayo mga ganito. Ako yan ito! Dati ano mag-success rate? Ano? Ayan, raw nakatao! Matagal na rin si Moto. Sorry na. Madayaw na duwo. Kaya dun sa, ayan, no, balik. Uy, Direkan! Eh. kumbi. Ay! Oh. Ayo! Iyo, tanahaya ko. Ayo. Ha? What? Ayun dito. Ayun. Dito. Gusto. Ay! Kaya po ito. Ako lang kung ano.
Kanyang taon. Ayo. Di po tapalo din nakalaong. Hindi kami yan makalaong. Ako na po, hindi mo kayo. Ayo. Sige tol, ikaw makinig sa'yo. At ako magbibigay. Sige, marin. Ay, nakalulog na. Ayo. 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 Malugod ako dito. Hindi mo lang kumapos pa. Lakaw pa ng sensitivity. Ikaw mo. Ibutog. Ibutog. Oo, manalangan iba. May iba pa. Nasa si Butog. Ano? Ano? Igiton kasi Butog. Igiton. Sarap nalog na. Ay, puta nga eh. Ano kaya ka kayo? Deka ko natin kung nila. Putang demo. Ayo. Ayo. Ay, layo ka. Ay, ayaw. Sir, nagiging mo. Ay, Dili dyan o. Kaya kay Butog. Right click na katang game butog. Lata ko ha? Malang ba? Ay, di po. Taka talaga. Next, plano ko sa mo. Ay, di na di. Ako loob ng loob. ayaw naman ito. Ayaw. Ayok na yun, namatay. Na. Na. Ayok na. Baris-baris na ako, barawa. Una naman. Kaya ba kaya ko lang ako? Rod, mapira ka na Rod. Bukalo ka na Rod. Mga bukalo. Ako.
Malako na sa Here, this is
Parang lukso ka, sabay ka. Lukso, pag kahit matay ka pa. Lukso, ilan ang wala. Lumaan mo kaya. Ako taro, ilan mo, kunin na ako. Kunin na ako sa... Ayun lang, kahit saan na ako nakatulog. Pag-intro. Kasi kasi, no? Puta lang. Ayan, nalawag ka naman. Ang kaya tayo niyo. Yung Ako na ito, hello? Dapat mo pala mo. Ayaw! Ay! Ayaw! Hindi po ito nahulog ko. Hindi ka rin sila nakalagot at sila. Bah! Ang loko pag-ikawan. Tawag ito dito. Sorry pa ako. Ano pa man? Na kayo? Alam mo, yan na. Kaya,
Nagising ako. At tagal na pa na ako, dito na ako sa amin. Ay, pag-asa ako, bakit sa amin? Ako, bakit na ako sa tubig? Aba. Aba. Sila ako sa Tamay pa nito. Ano kasi? Uy! Kurang ko. Ay, malis na. Ay, ayaw. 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 Pakain ko po. Nag-agree ka po. Natapan ako sa hawak.
Lagu festival. Ano wala ito sa festival na lang ako. Anong bakit ang festival? Saan? Ay, bakit sa festival? Sorry, makaya ako na. Pero kung sino pa ito, ay, ako. Yung pagkisaan. Wala naman. Patay. Ayun. Ayun naman. Naman na ayun. I-crush me yung. I-crush me. Okay lang kung kayo. Ayun. Matibay-tibay yung basa. Then sa lolo, sabay ba? Duman sa kapalayo. Ano yun, ipal dilipot? O yun yung pato. At ano, walang pato. Ayun ako na itong atin nito. Saro-saro kung mga Pinagras. At lang. Wala. Maklaw. Kuya, yun, yaw na naman. Walang yaw. Ayun pa. Alam mo, dito. At naklabi ni. Mama na to. Dito. Ito, linaskill ko. Sky block. Naskill. Wala. Martial, oh. Martial blazing, oh. Oo. Oh, shit. Martial na, mabaga ko. Bago na naman trick, oh. Martial, please. Ano, laban? Bukas pa din sa din. Tapos ako nag-skill. Oh, pizza to. Easy. Oy. Uy. Oh, pizza to. Ah.
Kapag na relationship ba na kagaya ni Jackpot! Jackpot! Araw ka sa kuya. Easy ang jackpot na. ano mo ba na relationship ni Wag mo sanang iisipin napapagod na ako. Kasi ako ang wala sa best sa'yo. Bago gusto ko yung kasi magasigurado ang kalatapan. Ang aking ko si Rose. Batang ko na kasa. Naguro kita mo. Ano? Sorry na akong pang-president ko. Portano. Tad na pakano ta Portano ay tapos tayo. Na doon. wala rin mo na relationship na ni Ano ito? Hindi mo ba daw? Naman. Jurgen na napili ko daw. Ha? Sabi na tapos na ba? Ikaw nga predator na apil ito. Ay, mas arang-arang sumagsain. Wala rin mo na relationship na ni Puta kaya nga, magkabat ang garapo. Barawat. Ew! Mag-live live po. Kumanda ko. Puta nga, lima! Wala. Dito na night na yung hapon niya. Oh, dito na night na yan. Tagabalitan, payo-payo. Doon back to back. Ayun.
Naman tapos, At nasa one. At nasa three. At nasa one. Sabay siya. sa Oriente, saka basta yun, basta. Okay, ito ako din.
Ako, ako. Ano? Ubus mo. Diyan na ako magpagabot. Ano sila? Magpay para 5. Ano to rin ako? Hello. Sampai kapan? Hindi nga lang kung
Pwede tayo bangkot. Okay naman. Ano ang page? Ang page? 7 pesos. Ito, 5 pesos lang. Mahal pa ito pag sa ano. Wala, ano pa ko dyan? Ano? Doon? Ano? Ito ba ang bakal? Bakal, wala. Ang bakal, ito ba din na? Wala ang ating staff. Wala, ano po nito?
Down ako. Apat na ka. Teacher. Wow. Diba ka ba, Jay? Sige. Ano dito lang kasi ako, no? Yung daw. Wala. May pinili ko sa side. Dahil ma. Saan? Out ko na tapos na. Or, 75 ba? may pinili ko sa side. Open mo sa ball. May pinili ko sa side. Magalo yung ano. Tayo magano ka. Open sa ball, tapos sa tray. Uy! Galing kang para kayo sa ball. Hindi ba? Wala ko ito. Wala lagi yung bara kasi wala nga. Roblox, lagi ito. No, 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 no. No. Don't stop. No. Ang tapos ko stop. Dahil mga ako. Hello? Ano? Stop pa?
Banana ba? Kaya ba natin pa tindahan? Sige daw, malila daw. Malila daw. Napang daw po. Ayaw ko kasi daw. Ayaw ko. Ang tindahan ko, may salsaw. Wala mo. Yan o, yun, may yan o. Tapan. Ay ba? Yun, mo na yung sumawara. Malagid ka, magid ka. Maintindihan ka. Saka ano, yung tunay na ano, inilad ako tunay kayo ito, ano, ito, balik na rin. Oy, you're daw. Oy, you're dead. No, you're daw. No, ako. Tapos ang gawa. Oy, ano? Yan, tinatagpuan. Di na sa ay adan ako. Ayun, susunod. Hindi ba yun lang, Ardoy? Ay ko! Ano yung ako? Order. Video, ano pangalan ko? Ano pangalan? Ano pangalan? Ano? Yan, nalak ko. Yes. Yan ang magagawa natin. Yan o, yan o. Button mo. Sunod na ano, F6 din.
Ay, guys, Ulit ako ako mo. Sige na, ano yun daw, hindi na daw, ano talaga pinapangalan. Ano number? Oy, ano ka mo? May makikimuli ka mo? Uli na tawag kampet. Yaman na ako. Ay, tatapos. Yo. Yo. Yes. Let's go. Yung paliwag ko. Let's go. Ano ba? Oo, mahal ka kakapiling ko ka masasain mo. Punta ka. Oo. Kagawa ko daw. Yawa din na kaya. Holy shit. Ano, may promo code pala ng ayos ko. Sana, mula ako sa magmahal ko ng Victor. Abay, hindi ba? Ano? Simulator na no? Parol! Pinalitan ah. Eh, parol mo! Pinalitan. No invention. Pinalitan. Jumber. Ay, yun. Ang sagot mo. Dami na. B-E-O. Y-S-O. Ano? Hindi. So, S-O. Well. Nakulo na pala ka ng engine. Ako din pa. Dali na, kita na ako ano. Kita na ako. Dalawa. Wala pa rin. Arot. Yun na yun. Akit na. Lug. Tulog. Doon mo yan? Doon sa paning sa'yo mo? Dugo yan. Suki ka. Labot pa dyan. Ayun na. Ayun na. Wala, may sabat mo gano'n. Sakto. Ayan, siya ko na. Suki. Wala ka rin ako? Sige lang ako. Tagatap ako. Ay, kalapon. Video. Hindi na snap. Sige tayo lang ko dahil bigla ako. Tapos ka na talaga tunay. Ikaw mo man, ikaw mo. Apon mo ka. Uy, apon ka ka nun. Nakuha ko dyan ka, ano. Kumaka dyan ka. Dahil. Nakuha ko dyan ka video. Uy, yung ano eh. Yan ko sino. Ang prinsip ko, uy, yung prinsip ko. Tapos, may kamakanta ka naman ako. Malit man. Ano? Video. Ano pa yan? No, ikaw. Marami ang gino. Lag, nag-virgin ka. Mag-green ka, tapos mag-green ka. Ako na ang minute, ano? Ako na ang minute, ano? Stone. Tama-tama yan. Kailan? Wala ka ako iyan. Diyan, bili ko sa patay. Leo, tapos iyan na. Ako yung nanggap daw. Uy, pagod daw ako. Pagod daw akong ano. Kumaya ako dumating makalo, teleport ka muna sa boy. Ito yung kumain ko. Iyo. Yan. Sige, lakaw-lakaw ka na. Yude, ay man ba? Dali nga daw. Patay na bleach.
Hindi lang ako ano. Masama po kung ano niya. Wala na ako. Dapat kung dyan ako. Hindi ka pa, mandiyon John. Hindi nga pa. Bukong may yung diba nung sagot ako. Wala mang duman na sa ko. Hindi ka pa, mandiyon ako kiki. Ako di pa maraming mga kiki. May imagine Ilang mo na tayo mo, Jake? Diyan daw, text daw. May imagine ako yan. Hindi ako sa may stop na niya. Ito na ako. 30? Ano? Maano na nun, hindi yung... Ako. Basta, Basta ka kaniyan. Gusto siya po. Sabi ko na kaniyan. Ah, sige o. Nangungato ako kay Jikjik. Sige lang ako ba? Ulo, nung mo pa niliw. Sige daw. Dito. Ano ka ba? Ayun, Jikjik ko. Ayun, Jikjik sa tangko. Nangaraw. Paano nag-ilibad Jikjik? Tungkot pala. Nakasupa na ako dyan. Bako dyan! Pixel! Nasuburan ka. Ano sa hanggang to? Uy, ano ako dun diyan? Ano ba ito? Yun o. Exclusive ako. Ako. Buksan mo dyan. Bukas mo yung kabos. Hindi pa pala, no? Okay. Dito pa nga na ako. Bunyi na ako sa takulaw na cheese. Pero pag nakotang, tingnan. Million. Mag-shop ko mas ako. Dahil ang kandi ka. Or, may hot milk. Dahil yung one, dahil yung one. Ay, yan. Hinang one, hinang one. Hinang one-an. Hindi lang mali na mali. Okay na. Uy, ako may lapen. Ako na ano na yun. Ako ko ng GK. Ito kong kanata ng GK ko to yan. Kaya kami ko pala na. Yes. Walo. Hindi yun. Pinakalig yung ice cream. Tawa mo ka ng juso. Holiday! Tawag na ka na. Ako na siya. Ay, kulang pala nito. Kulang kikis. Uliyaw na ko. Dali mo. Gamitin mo daw ang biscuit. Hindi daw. Okay. Dapat ako pa masama. Kulang ako. Sige daw. Ano nga na dumanda sa ano? Ano pa man? Pero Talaga. at ganag ka. Uy, Hindi nga na dumanda sa ano? Parahan ka. Mga ito ba? Para sa mga.
Bakit tayo hindi? Bakit ako? Kung hindi pa kayo ulit. Ito. Yung isang tagaw mo. Ako. Wala mo din namin tapos tutulog ikaw sa hindi na baga dito. Ikaw. Wala lang din na talaga yung Dito. Dito. Tapos taon akong bagong store, tapos bagong bata. Yan, taga-damit yun mo na, tapos nagalit ka na. Pag dito mo na. Tapos dito cancel may katao. Eh, Dali mo lang ako tayo. magaya na pag Tagalin mo si mama na ano, bagong dito store. cancel. Bagong gabi. Ako yung nagkakapag niya sa iyo. Nagkakapag niya porte. Diyan, pag hard ko na pag dark matter na Balikan mo. Magpagtagtag ka sa mga yun. umiyak ko na magpadag pagpahal ko. Eh, upod tagalong ko. Umiyak ako kahit oh, pwede naman na maano, so 15 food. Ano, na one day. Tapos, Jake, ang tagtagaw, hindi ko ganun ko, Jake. Ano? Hindi ko, ako ang call yung, ako lang yung, hotel na kami ng Brian Street. Tapos, sa tao siya, Aram niya, ma. Hindi ka mag-break. Mag-break. uy! Ako yan. Sige, oh. Sige na. Dumana, balik ka gano'n, diba sa boy? Nakarsi ka na. Yung ka na dyan. Hindi na. Nakarsi mo sa kuya. Walang daw ba tugtog. Video din anong mo ka doon. Sana nung pagkalin, ano ko? Pagkalin. Okay na kami. Hindi ko. Ano, buso ko. Oh, nilatan ko pa lang. Wala mo ang bukas oh. Buso na pa. Oo. Nakasad siya. Oh, last ako na sa face. Kaso, ako, dako lang yan ang hirap ko. Ay, CJ! Ano siya? CJ, mas makusog ka. Kasi, Ako, mas dako din ako ng konta. ewan ka, ano ka pa? Ewan yan. Ano na lang ay, yun na. Oo, yan o. Bago pa. Oo. Nine pa. Ano pa? Kung mag-tupin ka na, gulo din ang activating ka. Nilang kasi na sila may makuha. Uy! Pati niya sa gold. Dinakan! Dinakan! Dili nga dumaan. Dili nga natira dumaan. Dili nga dumaan. Yan ang nabog ka. Gold! Gold. Sige. Ay, makaya. Ayan, Baga? Ano mo? dili nga Ano dumaan. dyan? Lumabas pa ako. Wala pa lang ako. Lima-lima na. Sige. Ano? May sex ka pa dito ba? Ano sa hindi ko? Gilin Ray. Ano degree? Degree? Gilin Ray ko ko. At kung hindi ko yan. Ano mga hiling?
Invite na ulit. Ano naman? Hindi. Wait no. Three, two, one, go. Yun na daw. Uy! Hirapan. Ano ba diyan? Uy! Walang sarong buntis. Ang batot. Ang kapit na malos. Kaya ba yan? Uy, bisa sila. Out na dahil sa to. Uy, ako lang kung nagtuloy. Pagana na ako ni. Sorry po. Makalat-kalat mo. Yeah. Wasang ko Uy! Iyo. Hindi ko narinig. Ang kulit yung suot ang bungon. Dali yun. Hindi ko lang kung nagtuloy ng mga pagkana. Iyo. Ayaw ko ako na lang ano yun. Ano madalagang kayo mga ipa. Hindi nga na lumang pera ang gumagaan ulit sa akin. Laro pa lang. Gusto ko lang magbubukutan. Makikita ano. Ang tagamino. Ay, ka. Diyan to. Paul, bakit ba daw pitpon? Mo. Tagon mo. Ay, baon. Ay, hindi. Wala nagsinigas sa baka. Ang tagon ko. Yan na. Ay, wala. Ano, di kinilo. Ito. Tuloy na. Malo ka sa libo na ganito. Hindi ko magagawa. Di na ako tulog. Hindi na ako. Lagyan na ako dito na. Ano na mo dito? Diyan na ako. Ang baba ko ni Delikat niya. Alam niya, ang mag-jamin. Wala akong mga pat. Maka-spin sumarap na. Sulo. Out na sa 1, 2, 3.
Pati siya tayo pamasyan ng gift na art school. Nawanda ka naman. Joseph. Ako, Jake. Ah, tama na. Okay, nang in-upload mo na siya na komento, may tubig pa man ano mo po. Tubig pa man na ano mo. Ang kwanta. In-upload mo ito. Kung nagwalat ka baga dumandi sa ano, Pet. Nagwalat ka baga dumandi sa Pet. Kung nagkawat ang Pet siya, may ilong kung Utang pagsimulan lang. wow, ko. Oh, Bako, yung kinatawag mo sa kuyang Pet. ito mo lang sa'yo mo. Para ikaw mo yung tawag. Meron ka lang kalbo. Yung nagkita ang promote mo ka. Hindi ka ba? Hindi ka ba? Tututugit ko. Hindi ka ba? Boy, ganito po. Ulat mo. Kukulit. Darungag naman. Di pa naman. Ikaw gamit na doon sa Pet. Alam mo naman. Palit naman. Ilis siya sa lot. Iyo. Ano na? Ilis. Ilis. Mukha ba niyo? Ilis ko na. Iyo, hindi siya. Ano? Ikaw ka sa ako yung kumita ko suyo. Wala. Wala ka. Pag mga computer ako tawa. Nagkain ka na ba sa tao? Ito sa hindi na may pupunta. Bugo na ay gugulo. Isa Kaya lang. mo dyan magkaano ka? Kaya mo dyan mag... Oy, mo dyan magkaano ka? Like kung ano? Hoverboard. Ah, ano ko ano dyan? Kurang na titigil yan. Ano doon? Ano ang coverboard? Sino mo may coverboard? Yeah. Ay, Ano coverboard. daw? Dahil mo pagpindot ng tulo. Alam ko na. Kung aray. Ako man dyan sa ano. Sabi, Sa hardcore. look. Sa hardcore. May kami ang mga so nahabol ko daw. Di mo na doon. Ay, kay Bilado. Bilado naman. Yun, nasa doon. Ano? Mama na ako na. Gusto ko rin yun ko na na ano. Auto farm ako. Auto farm ako. Ikaw mag-auto farm ako mag-farm. Ano ako? Ano yung ano? May tubig. Hindi tayo ito. Kasi mo. Meron ka lang. Hirapin ko na yan. Tinutang pa, mas malaw ba? Ibang pagkain. Alam eh. Sinabi mo ba? Lapit na yan. Hindi talagang lupit to. Wala na basta kumain. Ben, ano, igunan mo yung frigid. Ano? Ito, ano?
Ito, makawat. Pagkakaroon ni Jill May. Guys! Wala ka na. May nasa ka May bulog. Ako sobrano. time na sa Sana nasa nalabas na lang. Ay, kasi number 3 na sa lang. Okay yan. Nay! Umati! ako. Outlast na po. Time na tabi. Tayo na po. Ano po pinulo? Kuya Bon. Kuya Bon.
Open the Tari. Ay, tapos. Yung mga balalutan din. Mamaya lang. Iyoy. Nagkata na naman mga doon. Ay, ang boy, ito nga pinagawa. Uy, ganap ka. Ay, ganda. No? Wala naman yung kirikit. Ano mo tinapok ko Ay, na? Jerry, Hindi na malagay ko. Kaya mabenta na mail bala. Ay, Jerry, ko kasi. Ano ba? Nilata ka pa mail. Wala lang. Hindi ba nakape? Dito. United ko mo na ako. Bilang ko lang. Pero hindi lang ko lang ko. Pero hindi lang ko lang. Wala. Mabilang kaya mail. Wala ko yun. Lang. Masuk ka ano? Sorry, yung inunay ko dyan, no? Oh, Ganito. ay upang na lang ang powder ko. Buat kayak inang pakai tadi.
Ay, dyan ang pinakatotoo. Okay. Natuwa ang repeat ko. Kaya na naman. Alam ko na sa kinadaanan, mamaya mayaman, mayaman ang ulit, mamaya mayabang, malakot sa kanila. Lalaro ng aming oras, mga ulit, ano mo sa bumili, sino ko na set, pinatilinan mo na ako, pinatilinan mo ka, at pinagwala ng pinatilinan, mo pang para. Ipantuan dito, ay, ang dami ng umaangat sa pagkakas. Ako, noong kuna, para naling ako sa inot. Mga kadada. Ang dami na umaangat sa pagkakas natin. Mahal. Hindi niya kasi pagkakas. At napagkita ang One, two, three, go, kita plan! Agad, kung kayo na kayo na, uy, tama, inis na kami. Pila lang, uy, pinawan ng uy, wag sunod-sunod, hindi ko na kami. Ano? Kaya nga. Ay, dahil kalaman ka rin. Then, nakano pinakalaman sa pagpatulog sa tulog. Lapit mo nga na birthday. Dito lang nga kami. Look, gamitan mo dami tayo sila. Gamit ako ng hindi ako pasaway. Gamit ako ng tumukan yung target. Tumukan yung target ko. Magsasabi mo. Babalik ako. Pila na yun, nagamitin ko ba ko na pila? 6 men, 11, lupo daw. Ang gamitin mo. At least talaga. Yan, okay pa sila. Sabi na nga. Ano yun yung na-pensi bro? Pero naman ito pala bro, iba ata kami ang
Wah, ano na sa muyo? Seriously, ay na ko klase ka mo. Klase ka. Ay, ang ganda ko. Assignment. Di gawin na lang ang awas yung So, di ko lang mong heart ng Pinawala ng pag-uwi. Di ko alam ito. pangay. Ako na lang na nag-teacher. Sabi ka pangay. Uli, halaman may level, bro ang pangalan. Dito lang. Iyo, laki. Gamit ako ng simple. Pintong. Mga kalaro. Kaya ko na rin. Okay? Na. Ano, di ko mo, di ko. Di ko nga nakuha kaya nakakilig. Nakaroon ko sa ako na may sinabi mo na. Mic check, mic check, mic check. Mic check, mic check. Mic check, mic check. Diyan kami sa tanong. Naprint kami na siya. Hindi ko na to. Ang duwa ko, ano ka na duwa nga? Wala namang masyadong ginawa sa kaya naman na dito, napasama pa kita mga talinong tao, pero bago, huwag ka nang masyado, inaanin mo na ako, lagi na yung fruit juice, tawa ko sa bus, malungki na sa akin, pakilabot mo dito, sa panahon na iskuro sa kay nalang piso, kaso walang iko, ikabasa ito,
Dami mong sinulat, walang labas na bakit. Sa sobrang kong saya, pinakakulat ko lang. Dito ko niya baka ako lang mapasok. Kaso, lalo pa ang ginaganahan at yagat ako wala lang ikaw pinagkita. Ano ba isa kasi kapag puso ang pinairan, dapat balas kita kasi nagmadadala. Pinasa na pa ako sa bibig, ang kulong kung lumalala ka, di ako sabihin na napagawa. Yan, kalaman sa naglalaro lang kami ko at nagpapako dahil alam mo sa mabili. Si Judy, dito lang sa kanya ang gaya, parang luto na ng susi, si Yusuf. Kasi labo-labo ko narinig mo to lang sa kabilang kami nangihanap ko, parang tumakay sa kayo sa loob ng bagay. Parang nagawa, may dito. Puta ka po sa mga ganun. Organ na Facebook live. Wala ka dyan? Ano lang mo daw? Inawapunta ka. Dahil lang. Yaw. Ano? Sigil. Tayo'y Pilipino. Kahit anong bulan, natita sa puso, mapatagalog Pilipino. Upang pagtunog tenga mo, nalabat ang puso. Sige, wala kang matarapang, tapos tinanunidan, kasi para damayan, lamuyan, para hindi na ko yan. Ginagawa ko lang yung mga gawin. Di ako pagkakas kayo, upang kami tanungin. Wala pa rin ko, pamilya sila, sa pangarap at rikul, puligus. Salita ako sa'yo, sabi na kaibigan, kasi ka po na naisip ko ba sa paabot, mahirap makakulab sa pilang kaya po nabigay. Gusto ko yung malaman ko. Gusto mo na pulitan, gusto ko naman pero wala sininuman. Kaya di ko man ganun, wala ng mga buwang kulupi. Kaya man ang kulupi. Kaya lang mga boli. Dito muna yan, paborito na yung bibo sa harap ng kainan o dukpa. No! Bayo ka lang ba? Puta nga yung pinagbabayin! Puta nga, pati na kahit ano. Di mo na rin ano. Ang gulo, nakadrog sa doon. Nakadrog. Nakadrog to. Nakadrog sa doon. Nakadrog sa doon. Hindi ka lang sa pinagbabayin. Oh, hayop ka, hindi yabi ko. Napansin ko,
kulay ng wala sa puso, makakatamad di kaya o insano. At ang araw na nagsimula ito, isip na nakatikan na
ko malagawa, kaya ba yung pinukon sa tayo, mga ito. Pakalang ka na, yun na. Hindi ako. Pagkasan mo, iba pa masarado. Arating ako sa Bukan ada, yun lang. Ganun daw ang darap. Ganun daw ang darap. Siya nga ay nagluto. Ah, mga TikTok, yan.
Wala mo si Yes. Saro man away.
Magkaano yun sa DY. DY. Kamay sa DY.
Tapos iniwi kita rin sa mga Maray na sila. Ano? Mama, sa ano ka? No! Wala ba? 20 days! 20 days! Ako yung may 152. Wala na, tipo to tulong na to. Nilating sila nakapag-break. Madali akong trabaho. Yung kay Buto.
Pera ka? Ina ba? Eh, ano? Wala na ano. Kaya yung Ako, 35 mas na, tambo ko kami doon. Utang i-train to. Ito rin, tambo ko, bro, ginawa. Natapon! Dito. Bilangan na, bro. 635 to. Iya tama. At, May sobrang 5 to. May sobrang James. sige, hanapan. 110 to. 110. Hindi na nga ikinabay ko na dyan, bilangon mo. Ano ito rin daw? Kumakawat ka na. Ikalbalik ka rin ako daw. Walang ano. Walang rin lang ano. Dapat nga. Iwan sa kuya. Iwan. Uy. Ito talagang gulak ano. Kaya, pero rin to. 110. Pinakuha sige ito. 25, 3. Send me ba yun? 36. Ikaw mo nga, ikaw mo? 36. Kaya di ba sa'yo? 36, ano, 35. Naglalaro ka doon na yun. Dati na sa'yo? Piso na, sana. Bago wala na, 36. Hello. Oh, yung may ibo to. Tama nga ni. Dito man sana. Para natin 35 kami. 36. Kung 35 man sana nakabuksan mo yun sa ko. Ano man mag-isip ko para piso sa ang ano. Para tres. Mga tres. Piso naman sa'yo. Piso naman sa'yo. Kay Potong. Tama. Tama. Basta ako siya dito.
Kaya ka mo. Kaya ka mo. Kasi pag sa tinasa ko yan, 110 ito. Ikatate ka ito mo. Sobrang simple. Walang drive ka na? Then, Hindi ba ka? Hindi ba ka discount pa ba mo? sobrang simple. Yawa, 35. Diba? Iyo to is, mata lang sa inyo. Mata na pinag-9 o 95. Sobrang gis nga pala nang nakakakot sa to. Talagang muna wala na tinatlasin daw. Wala na din pangang pangayos ko sa bayo. Sabi ni Patrick ko na titirahan din tinasin daw. Ako 110 kami. At tinasa mo 70. Wala na din titirahan. At 26 ka mo. Nagtataroon si 26 daw. Sobrang aling sin ko. Mama, never mo naman nagkakasya. One, eight. Di ang gwapo. Ay, na, never. 50 ang pinalit ko. 50 ang pinalit ko. Oh,
Ha? Najakot ko ba yung ganito? Tapos, hindi na. Hindi na pa, no? Ano? Najakot ko yung solo.
Umuya kami sa isa't isa. Nakakalimutan. Negro Occidental. Dahil mo nagla. Wala mo sinakla. Inibahan. Dahil mo sinakla. Hindi na, ano, inibahan siya. Ako ba, nag-spray in sa klase. Nag-spray na ini sama pag may gusto na narinig ako. Nag-spray ni kaya sa classroom. Sakain ko ng hamo. O, ang hamo ko nga digdi, in-spray ako paano araw sa inyo. Hamo ko na. Wala ba daw? 100%. Umuras kami. Ay, ko, walang matas lang. Kung may matas lang. Ay, wala ba tayo? Okay, nasunod. Pagkain ka na everyone. Everyone. Sa'yo yun. At talaga lang di po ka talagang gusto ka na ako man ako ng face. Hindi lang.
yan. Hindi lang ako. Gusto ko yung pwede daw sa maraot. Pati na inigilig ka rin. Ako na ni mo. Makakarin. Ayun ba yan? Iputubod ka. Ay, ano yung ano Ayan nga din. Kamu! Alcohol ba ka? Perfume? Okay, man. Ayun ka. Bago ka maligid, napayaran na rin ako. Natawalan siya. Okay na po. Kasi po ba ako? Pwede ko malaki yan siya, no? Before, dapat ko na. Pero ang 3 ang ninja shot, wala. Wala. Bawal kan. Pinakapulpul. Iba na sa musik. Ciao. Pero, paano ba yan? Paano ba yan? Kaya, ay! May makeup education ka! Ano ba malularo sa'yo? Ay, so ano ba? Sabi ba, di ba ito siya para ibigay Maria, baga. Hindi po ba din ay grade ka na po ka? Saksakan try ko. Iyan na siya. Saksakan? Relief ka lang. Yes. Darang ka po. Ayun. Pambiwa. Lepon. Lepon mo. Yung balik mo, balik. Siyempre, ang buhay mo ba yung day? Ikaw ang day? Ito mo ang do. Sa kayo ka pa? Sa kayo ka pa?
Pero rin ako try. Nagganit ko sa tingin ko. Jeez. Tingko. Sangat ka na sa try. Ako pala. Nako pa ito. Ibang yun. Hindi, yun. Tarot yun naman. Liit na takeaway. Binibu ko ba yan? Nagparaabo ako. Binibu ko man yan. Kita sana? Ayo. Lalo, lalo ko katapos na 80. Kaya doon sa 80. Bawa tuwa yun. 18. Ano na kami? Mga naman. Ano ba yan? Ano ka abang? Balisan ko ka. Kenapa kalau Baka bang ano ba? Wala na. Hali. Ayun. Ayun. Ano, Jojo? Na-addict na baga ako sa alcohol. Ayun. Ah? Wala lang si Jojo. Ano yan? Bikin ala, yung pangguloy, abot na nga yung kamarin isa. Diba, yung gala niya? Majakpat na naman ako. No. Hindi kita pinatras. Natatakot ba ako dyan? Ikaw, gano'n na ako ang daradano. Papahoyo. Ano ako ang daradano? Sumarin pa din ako nag-join ka daw naman sa Kaya kung yan ako, hindi ko, kaya ako adik sa
Ngayon, di ko say, no, but sure na sa kanya, pero yun, hindi na ako. Oh, wala ako. Pero yun naman, sumahamok ka. Okay. Tiglalaog ko sa gabos ng bungo. Tigsusuhok ko kaya na alcohol na ala mahamot ko ang parang ko na mahamot ko. Ano nga yung ko? Aspin ko sa igigedyo. Ito yung gagawin niya na ako doon. Yung bisa na oh, mura bubo. Resto ka na. Resto ka na. Iyo, dito rin. Hindi, bawal ka pa. Bawal mo niya mag-aakit ka kung para rin. Kaya kayo nga sa kuya nga ni family ko. Sa tindahan ni. Sila ka dyan. Lagubo. YouTube.com. Kaito! Dang mga buhay ano si Ronaldo Julio. Wednesday. Ako ngayon, ako makakapagdito. Sa kuya iligpid na. Ala, di nga naman siya rin. Anong mas wagay? Ayun lang na Abang gini ko kanila lang, kaya ito muna din. Ninja. Albert Einstein. General Luna. Ang solong may Paplister. Nagmando po yung gusto. Iba na. Buko mang panalaw. Wala yung mansariyo. Anong kagaya mo? Yogi. Babak pa ka na yun. Mr. Subo. Pero ako nung kalaban.
Di Padilla. Bobo! Siracule. Yung na palang tuloy. Paano wala ka sagot bagaan? Andrew P. Bubu! Ina! Sino na pala yun? Oy, nato. Anong mali ko? Yes, sa exam. Ano ba ang Anton Baby? Tama. Si Tia. Ayos ka. Galipin. Pagkaba. Boston. Lao. Iyo. Nasa abot yan natin. Siyempre, medyo sila. Pero yung ano, 2 days ago, yung kuya na na. Si nagalit mo ako si Doc Willie o Kuya Lisa. Second channel. Lima. Sekram. Nandun Einstein. Ano, chicheria. Gano'n ka na po kasi chicheria, nagpag-uling ka. Gano'n ka lang. Isa, kaya ko na. Ako kaya si Julio. Si Julio. Pau. Isay. Everything. Ako to. Usok ba ni Rodrigo? Hindi ko lang. Yung sa ano? Napabariya. That's what. Sinda. Ulang. Ano mo, kapira? Iya, iya. Itu dapat dari apa? Iya, Joshua Garcia. May ano ito, kajik ito. So, tinaraman ba niya, no? Jeremy Nakano? Duman ito.
Miss Daddy! Yung! Santa Claus! Stephen Curry! Si Doraemon! Si Nobita! Si Dalabaw! Bago, ano tao? Ito nga ito. Okay. Pero mo yun. Pero ba? Wala ko na-propose ng harap. Hindi butog. Pero ba nito? Saan ko yan mo man? Bukod ang wala. Hindi ba ka talaga? Yan, babay talaga. Kung dyan bilikot na may inapan, may hugog na Awat ako madiya. Ako yan dyan. binubuol daw nito. Nabubuol.
Akala ko. Drilo yan. Nagkaro. Sige, nag-leader pa. Kaya. Sabi mo, Kaya. may trip. So, ano talaga? Ito yan. Ayaw ka naman. Para ba sa Puto. Ano yun ah? So, nakikita ko ba kung Japan, no? Anong ano dyan? Anong landa? Pero pa ba yun? Bakit ba yung pando? Bakit na pando? Ang drag. Please, Saan? Ano? Ano? Hindi ka nagmamahalan. Ano po, di naman kaya ako break. Para mawag ito. Iba ito nga. Para mawag ito. Oo, sabi ko sa tao ng PH. PF. Dali naman. Yung isip ko, may sito na ano. Oh, Jiso. Jiso. Iya ka. Ay, okay na. Resilio. Ito yan, ang silim. Guys, tira ba nila? Ay, yung plus panel yan. Yung kay Vincent ang kaya. Lula, bakit maros mo ang pangalan? May rapido. No? Tumayos ka na, tumayos mo. Sabi rito. Ano yung mas siguri? Wala yaw, para di. Ay, ako. Ano po? Sabi ka, ayos pa yun. Daw pa yung door. Nilaso niya yun. Experiment niya lang yung mga sinunod yun. Ang masinunod ko na ka na Kiri. Sino po? Lord po. Alam mo, dala kinunod, sa doon, yung PBA. Ay, so, ano ito? PBA? PBA? Oh, Philippine Basketball Association. Ay, so, ay siya. Ano? Naging sila Melo po. Isa ka po. Ano na po yan? Ano po? Lagi mo pa kayo. Lagi mo pa siya para sa iyo. Yung sila Melo po. Yung nag-support ang
Hindi ko nasa isip ko. Hala! Gulat ka. Pero dyan na pinok ko. Nag-aralo yan. Hindi niya yan. Wala ko kalaman niya bilang silpik. O yan o, madali na ang broken eh. Ikaw, may nakahit. Magic wand. Kabalin. Hindi ka logo. Brooklyn book. Marina, bakit ka na ito? Nawar mo gawin ng kuto. Ay, Yan, yan ito na wala. Yan, si Kevin Dura. Kevin Dura. Ano pa rin siya? Si ano? Hindi ba Inom yan ba? Ano yan? Sinulo yun o. Inipit niya no. May si ano sila Melo. Ako, sa inyo din. One to oatmeal. Ito. Saka nakainom. Present lang. Balik ka na sa At nasa ano? Ano ito? Ano ang sabi? Hindi mo na ikaw ng kalusyon. Pangayos lang pala. Yung Portugal yung captain talaga ang World Cup na nga rin yun. World Cup na rin yan. Magkakana daw ang Portugal. Pero Argentina. Ano mo? Pero naman daw kaya o. Primo, nasayang ko si Primo. Nadali pa Primo. Sana ito, wala ba medyo Taiwan? Hindi kaya lagi mo buha nito. Bawat niya kayo. Agling, normal. Ano yun ito? Tukulit pula. Oo. Wala ito. Pamanan niya ako. Maghiling ka kung makikita ito. Kasi balik yan. Yung si Erwin Harlow. Si Benson. Si Mbappe. Si Ronaldo na. Messi. Harry Maguire.
Yabangan sa kahit. Wala tayo na kulong. Si Pele. Iyo. Kaya ako lang tulog na na tulog talaga yan. Iyo. Tan 28. Iyo. Guess the players with 1,000 bucks. Kaya one day, isa yung nakatuna. Ito lang ito ganit. Di ba, may matibayo talaga. Ang dahil mo yung pagbantan. Samkel, sa mga ni Mbappe. Mali. Tama, gagawin ko na ako. Yung guess the football player. Dapat kita. Oh, basketball. Oh, ha? Ba? Mukhang gana ka. Sampai suka dengan ini yang baru besar si Mbappe. Jadi ayo, ko mana tu itu gali lang mag-north mo. Gali ako get down. Wait lang ako sa dalan. Sabi niyo ba mo? Diba ba tayo mo? Ano man naman sa na? Mga aso, panto lang. Bawal. Ay, hindi nakakapag na tupsik na. Medyo yellowish. Insala. Ang gawin mo, sige na din. Aduh, aduh sekali. Neymar, ako talaga ang Muhammad Salah.
Game lang? Naligpito mo siya. Ayun, ipinay. Oy, wala na lang, binago na lang kay Tira. Alam ko yan, sa Greece, sa Greece,
Sa Grace, hula ko sa Grace. Hula ko sa Grace. Ano sa inyo? Grace, ang sabi mo, mom. Sige, Grace. Tama ako. Wala ako nakasaling na nga. Anis. Ano? Higit. Jordan. Ay, sa Australia. Nahulog po sa ngayon. Wow! Out na ako. Sa Ay, kamahal. Apat singko. Tira. Panglima na ako. Kaya, anong daw ko na daya? Nakaiyak ako. Dali ka parang sa tao. Thank you.
Eh, tidak dekat mo. Sige tayo. Buko. Nakuha si Jermaine. Nakuha si Jermaine. Salamat. Sumagot. Ito pa man ako kaya. Tulong ako. Kaya mangyari, set muna sa naon. Ay! Ay! Set mo sa naon sa friend mo. Ano nga dito? Eh, buba ko. Buba ko. Todo ka na din, Dor. Ano ka na? Yaman ka. Ano? Ano sila mo? Ako, magkulang-kulan? Oo. Ha? Oo. Di ba yung balilo, makawat na?
Sige. Continue. Slowly. Uni, try tayo na nagkapapabagay doon sa dito. Uy, ito ba? Pag nag-aral siya, nagsusulat siya. At nag-iisip. Yan, si Dog. Mali, orotro ang ayos na hindi. Talaga, okay. Alam, isip mo na ito. Ay, siguro pa ito picture niya. Balitan mga picture mo. Ano, ano, kahit palabasin nga to. Hello. Sa'yo po na yun. Malmado na kayo. Malmado na yan. Kayo? Ate, ano ulit na yun? Word ka sabi niya, no? Yung dati karong ano? Ay, natundo ko. Ito nakaswako pa ko hindi. Ano? Wala na. Oh, Ay! Sorry na yun ako sundin eh. kasyan. Kiri ko po. May limit pala. Kita ka pa. Ah. Kiri ko po. Sige, hindi ko rin sa buhok. Ano niya, Hindi ko na sa buhok. Hindi ako ulit yan na yun. Dahil ko na sa buhok. Dahil
Ay, puta. Ayaw ba naman yung nagtago? Bigyan ko pa na yung Mauna ko kayo. Gusto mo na ako ba? Ay, mo mundo kayo eh. Kung buko kami, gusto mo na ako. Yan, ito na. Ano ba ito ayos na to? Nagpora ka? Paul, gusto mo pa yan. Baka yan, sabon. Baka yan, buka-buka pa. Gusto mo na. Pero wala ni. Hari naman ano. Masaya pa ako. Masakot ako ito. Nasa ito, ito. Di ba naman galit ka? Kung ano, What like yung body? Galit ka? Oo, yung buhay. Binili ka. Hindi ka matuwa. Binili ko. Namadyan ako kagento. Ilo ko kayo na mga pila. Tama, pag nakauna, sarap kumakaw. So, sarap ko doon, ako na pinag Kailangan siya ayo. Mandilo ko ka. Naabot yung branda. Una niya, bagay ko natin kung ito ako ganyan. So, ito ko tinapili ko na. Then, so, ay po pamilya ka na ako. Eh, ano ko bagay, narali ito. Kita ko ng sulat pero nilada ko. Kapalik-balik ko lang doon. Hindi na naman binigyan mo na yung diba? Dog, di ba inabot na ng ayos ka? So, Barnito, yung time mo? Nakulong ko lang nagnakaw. Really, yung time? Bilak magaling yun ah. Sa gera ko, sa gera. Ano po man? Meron pa niya na. Yun lang na. Ten, takot ko, sinakapin ko. Ten. Ano mga Alak. Alak na, bilak na yung gito sa notice ko ya. Alak na, bilak ka na. Ano? Hindi, pwede panduan na lang. Panduan na lang. Ito ba yan eh? Pag masin, gamuhay na kayo. Wala naman, Jay, pang computer ko nila. Last money, less peso. Tutuin niya pangalan eh. Punta ko dyan. Uko doon na nais na dyan. Ipon lang na na. Ah, Ikaw. Hindi pangalan lagi. hindi ko malalaman. Hindi ko man din. Sumimot man sa nadati. Sumimot man sa nadati. Dati na pa rin. Wala tayo nun. Yan. Apira karot. Ano yung tuloy na sa naka-ICG dito na libo? Isa rin, no? Ini kita nang kapuliaw ko. Ang nangyari, hindi ka kaya, pitita. Dito ako pa sa nasiya mo sa tigkakaw. Pag-ipin ito. Hindi ba, ano yun? Ano yun? Matigdito mo kayo. Tapos tuloy kita magbarang-abang, bitin. Pwede na, no? Hindi ba ka nagkaroon? Sam! Piki! Ay, ma'am. Pwede na ba tayo na yun na dito? Kaya na internet na makita na mo kung piki. Natawa na na ngayon. Hindi kaya nga kita mag-control, magamit ka control. Yun na. Ay mo na. Because mag-first na tulad na yun. Hindi nga wala nabigay ko kung mga ano mo. Ano na din? Tatlong days. Sabi din. Kapag hindi. Ay, dali. Tapos ako. Ay, hindi mo medyo lang sarap iba.
Yunaan, mapili ka. Takot ka sa barang. Wala man si tubig. Takot ka, wala ko, lalaki ka. Takot ka. Takot ka. Kaya naman ako. Ano pa luwa? Hindi mo pagkatigawa kita. Ayun. Parang nga, dahil ko na ito mag-print sinong ko ya. Sabat Amang grado, amang grado, audio. parang di ako pinasito. 2 kilo nito, mga grams na yun. Dahil dito tanga. Yun. Ikaw na itong kilogram. Wala. Utang natin. Sabi, hindi ako ano ko noon. Sabi na naman, Pumili ka lang. araw kayo ni mamili ka, taxi mo, mapreso ka. Amo ganit mo, apa ni bunag ka no? Dali. Okay? Marang ito mga ito. Ulo. Wala mo nila kayo ay kayo. Nakadaw lang ako kumain. Pero ay, tumbong. Patay mo na tol. Nagdagan mo ako. Yun na. Gusto ano magpargo. Patay mo nga nito. Ulo. Ba. Iyak sa moto. Ay, ano ko gusto ko kung ay ba di pa rin makita ng takot din. Ako ba itong kapatid? Kuya, git mo siya ng ay. No. Sabi ko na kayo. Wait. At nasabi sa wall. Open man tabi sa wall. Ngabo to mo. Para akong ito. Oo, babo. Ang nagagato. Okay, ma'am. Bukan na sili-silero. Ulo niya. Oo, pag di ka napatutog ko, matay na ako dito. Ang ano pinakayo? Alam ko po rin pinakayo. Ikaw sa mituro ko rin. Gawin ako dito. Ito. Tutulong kami. Nagkadaya mo ng indas kay puta ba to kung ako nga siguro na naman kung ako nga. Wala na. Mga taro kabukata nila di Jelelski. Nabasa mo, Jay? Ay. Nabasa mo, Jay? Yung bigyan ka nga, pinakaya ka nga, tingko namin yung effect niya, no? Ano magbutokin mo ko? Ano kung basta nagagamit ko man account mo, huwag yung sa cellphone pa. Gigilin ko. Ay, dog, sabi mo naman ang awat ko. Sabi na ko mag-awat mo. Paano? Ibig siya, magaling mo siya na-recognize mo. Sabi mo gano, Magkakad daw. Oo, Jay. really okay? At yan daw, nagigamit ang kita. So, May mga bulit kaya na kayo. Hindi na ko Pumayos ka. Sino ba't magpasya yung palo? Kaya yung ka mga bulit kaya. Dapat na kaya, dapat ako nagpipirin na. para akong ikuti. Patot na. Wala ka na may dog. Put ko. Oo, dahil na. Wala ka na magpututog. Oh. Paro, kaya. Bilitan ko na ako. Bilitan ko. Ang bulaw, kung nagkampiyan mong kilo, Ha? May pinakita pa hindi ko na ako nagkampiyan mong kilo. Ano? Nagkampiyan mong kilo siguro lang. Bali mo saan ito? Kaya daon mo, Kat? Anong account? Trace. Ano yan, Trace? Ano yan? Channel. Ano yung pabot? Bali mo. Naadan ako mag-cosplay. Ano? Makaling na akong YouTube na. Marami ko mga video na. Kaya mo, that guy. Tulong ko lang ako nga.
mali. Saan marilig yung marilig. Tama, yung isa. Tama, nagaling kayo na ako na tao. Oo, ipatapasok ko. Uy, dungos! Kayo daw magaling. Parang napinayos ka. Kakapoko ka sana. Ano ba gatog? Ano ko na ba gatog sa ito? May activity na kami na ako sa kino. Coach mo siya kino. Hindi lang mo kayo intro. Tanga, mabay, gawa 75. Tatawag mo ako magbayad. Mabay, ka kani. Wala nga. Sabi ako, ano ako sa kino? Ako sa kino. Ay, kapara, isa ka, ano, 175. Yung 25 dahil yung 25. Tanga, 175 nga kami. Kulang pa yun yung isang gato. 175 lang kami na. Alam mo, pabila ba din eh? Yung ayok ko yung Ano, live video to? Uy, kaya nito masarap ako. Hindi ko matanakot yung Ang pasutok kasi doon. ano yung gawin? Okay. Hindi ako gawin. Palangay. Chai. Uy! Puta ka na nga. Pero dahil bakla. Ah. Tanga, ilo to pa ako sa Utang na extra eh. Uy, di ba mo kayo? Wala na nga. Kaya na hindi sa ginti ako. Hindi na nakakapindi. Uy! Kuya mo, tawag na kong exclusive. Ikaw. Ay, nang pagkakumayo ka. Ay, napalagay sa hindi naman ako. Wala yung mga pala. Ito mga kailangan. Siya na siya na. Ay, ito mo na. Gusto yan nga. Day na, Ayun, yan yung sabi sa kuya. Oh, yung chicken. Nabaog din ako ikaw. Ay, kumabay ka sa pangalo. Ano, sabihin mo yun, Eh, wala ka?
Basta, shooting na, shooting na daw nga. Shooting na. Ay, dati bro, mga kapag nagmamura ko. Ano? Ang kabati. Ay, ganun yung Ano yung nakabalik mo yung boss? Uy, napakadalo pa. Ayun, si ano? Ayun, salamat. So yan na. Welcome, boss. Alin mo ka nga? Hindi, protect ko na to. Ayun! Bata ko raw na award na. Bata doon ko sa kapot. Ayun. Uy, Jay! Jay! Nakabilig Jay! Ay, Jay! Jay na nga, Jay! Puta mo na nga. Hindi mo napakasya doon. Tanga yun. Ano na kaya? Ay, may COVID extra. Talo nga yun. Wala ka na sisiyan ni May. Mga siya niya ako dito. Tahan. Kaya mo yung sige mo rin dyan sa tricycle. Yan naman. Pasak na. Mapili. Ayaw trabay ka mo siya mag-record. Kada exercise, kung may kulit dito ka dapat. Ay! May paksa na yung distance training. Nine! Anong nine? Hindi distance training. Kaya bakong kita 19. Naman. 20. Ay, 29? Lahat. 29. Hanggang 29 no. Hanggang 29 yung mga. Oh, ako lang ba Ayun. Bagay! Mabatak ka na tayo! Ayun. Magiging vlog na nila ng positive sa mundo! Bago, nga. Wala lang ako. Magiging positive na kita to. Alam ko na yun. Pagkakatakot ng kalon! Nakigulo ka kahit sa ano. Bayad ko. Yung walk for the do. Basta. Nangayag ka ang bayan mo pa sa... Tubig ka po sa really yung break ninyo. Basta ka na yun. Ayun. Natuyo ko ito. Pan, may bibis ng varsity yun. Pumunta kayo guys. Pakulo ko na. Really? Kung kakatawag sa akong first side ko, hindi ka second, hindi ka nga yung 6 months out. Basta ka na yun. Gigigil siya na nga yung Gusto mo ipatuloy talaga ako kahit nandiyan sila pa. Really? si ano ba, sa Ivan baga, sa Ivan na mataba. Oo. Entra nga yun. Si ano, si Kuya. Oo, Sa iyo, ayun na. sa Ivan. Sa iyo yan. Saan? So sa Ike, Ah, puta, yeah. sabi ka nga yun, sabi ka ano, sabi ko, pasak mo siya, ayun yun, parang digdi, sabi niya siya, sabi ni Coach Aquino, sabi ka na, ano daw yun ang superstar to yan, niya daw, puta nga, superstar na Wow, Rod. Kung butog-butog na kasi ang taamang kuspat ako siya ng pinaka-matinig. Yo, wow, yeah. Makpas. Ako na mag-take ko, Jay. Ayaw, magdedek, yan, mag-group Ano ko, gusto? maghanap ng trabaho, mag ka, Alam na ikaw na gusto ko yung ay. Kaya na mga guru gusto. Putang tikadib ka nga, ano gago, Ang kurista! ano tikadib ka nga, Uy, di pa ni Sig. magiging basti na si Butong. Positive. Tapos kapilang rutas. Baby. Uy, uy, kurista. Ibigyan dito siya. Tapos panay link. Uy, uy, uy. Oh! Ah, shit. Alam mo, pero
Ay, pangita ko. Hindi ko na lang. Kapag ko ba ako yung sinabi? Hindi ko na lang. Ano? Ay, hindi. Hindi, ano yan? Ano ang ginagawa? Ano ko yung bakuro? Basta ba kung at siguro sa ano kung ano baka next year patay tayo. Kasi apas! May uniform kita! Tanga, sa mga bilik, madalan ko, may uniform kita. Hindi mga nakulong ba sila? Tanga ka na nga, yung mga pili, siya ng likod, Mahilig yan, mahilig yan. Mahirap yun. Are you sure? Ayoko mabuhay ng malungkot. Ikaw ang nagpapasaya. Ay ko, ayok na anak. Ay ko, ayok. Ang tayo! Araw. Balik ka dito. Anak, ako. Bakit kasi? Ito ko dito sa lugo. Ilang Kumakan ko ba ito? Ilang talabot. Ayok. At ganda niyo.
Ayaw nga, hindi ka magalit ka, no? Agad na pala ito. Ay, nak. Pangay. Ako po pa dyan, sabi na na. Ano ko ba? Gusto ka mo ginagawa. Hindi pa sanay ka, no? Oo, makumbaga. Ay, wala mang kayo ni Ngayt na ini pasaliw na Ngayt. Daya Ngayt, nakakapot ki keyboard. Ay, nakakapunta ko. Keyboard. Hindi ko tumadin. Ano? Hindi ko tumadin. Ayun na nga yun. Tapos ko maganda. Anong sinunod? Ano ito? Tubig? Uy! May matisindi na rin sa tubig. Nawaran na. Naharap. Wala tawa niyo po. Ang magkakaati sila ka. Talumat yun. Hindi ba nita? Huwag na yun. Huwag mo muna akong mapiyablang. Matapat ako. Basta nang gamit mo. Ano kasi da? Matapat ako. Basta nang gamit mo. Ayun. No. Ayun. Tapos tignan ako. Daw. Diyan pong pangat cleaning sa mga natin. Yun ako sa kaya nakain. Hirap lang ko. Ayun daw. Dito na pag nag-fight na block balik one. Iba ang tiyan. Huwag yan na yun. Buti, sniper sa kuya nga. Balitan mo. Makita na yung murak mo. Bakit na yun? Tuwa. Inugali na niyo. Sige. Ano ba yun? Wala kung gagawin mo. Bakit na yun na? Kaya ako. Tukal na kita oh. Bakit pera ko dyan? Sige, tataw. Daw. Uy. Ako rin nag-interview. Nagdaan ko. Eh, daw. Ano ito? Tatalo popcorn. Ulo. Wow. Mas pure. Mas pure. Tatawag gani pa ng dali ko. Love. Love. Oh, ayun ka. Firefly. Oh, it's Firefly. Ano? Ito ang Firefly. Love. Ano? Tita! Tita, guys. Champion niya yung Ngayt.
Nagpawala kang kemo. Hindi mo. Pag-ina na kakasarap. Golden interview din. Puta nga, hindi mo tumano. Iyo, beto sa sinadakot mga pistol. Gano'n ka na. Nadakot mo naman na. Patay. Ano mga nadakot mo tapos? Nasubaan ko sa nasubaan eh. Bago mo na nadakot, bago ko na ako pa rin ang pistol. Wala na, pasilyo eh. May usapan pa nga dito. Ano? Ano yung pistol? Bakit? Ito, sige. Allah, dito. Oh. Out na sa tray. Ano yan ang mabigat? Restart. Ano na next pa? Lemon shake. Lemon shake. Pumagin. Shim. Ito mo na shake. Bahay. Ito na karoon. Buwan. Sumabay din ako. Nilaray ko sila. Nila bumibili ka. Yes. Uy. Sarap. Video, no? Yung video. Overnight. Solo YouTuber. Ito ba ito? Siya. Ito, ano to eh? Ito ba yung haro?
Saan ka kanya? Ito din, Rani, oh. Oh, di na lang sa tayo. Ano yung mga magmali? Naikot mo. Nagbuhay, oh. Ganda. Kahit mga tubog. Saan ko? Bata. Dulag. Nagbalik sa iyo. Okay. Oo, butang ko sa kamayot mo. Wala kang gusto? Oh, di siya lang gusto. Kaya ako. Wala. Oh, oh, oh. Pero never go. May profit. Ano ba nang bugi man? Apa? At natin isa number 1. Okay. Taon. Bawas ano? Bawas. Parang sa kanya, no? Taon. Muna ko mag-play doon, ako bro. Oh, di ba? Ah! Naigo, ano man pati naigo, naigo. Sige, gali, yan.
Why? My firefly. Pushy. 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 Ito. Experience with this. Like, Kamalaw. Sabay dilim. Joy ka na, Joy. Like, Ay, di ka. ano nang 5 minutes try ko nilo. So, 5 minutes try na ko yun. Tapos ako, nila rin, kawawa. Sinatad ko na. Sinatad ko na. Siguro, Matray, datang mo daw. sinatad ko na. Sinatad ko na. Kaya na wala na yung stove. Kaya naman para sa two-timer. Ito lang. Haloy, mag-reply. Ako din pag nag-email. Ayo, ayo. Kaawa. Kaawa. Matagal na kapag Kaawa ba yun? Nagkaroon na. Tenda ko nga ano, kumitan. Ako minali ko na matray, May. Kaawa. Alam ko naman ito. Ayo, kaya na. Kaawa. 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 Kalaban sa awa. Kaawa. Yan kayong pala. Kayong. Ayo. Malagay ko dyan sa to. Buto. Ayo.
Iyo. Sorry na ka. Ay, di po na nariga. Sorry, lakas ka. Sorry na ka. Tawa ka sa akin. Ay, iyo. Ay, ba no? Click na pa yung value. O di ko ulo. Feel ka dyan, oh. Kumanta ko yung Anjang Kulay. Please. Ako sa taga-truck, mga taga-boya. Kaya bawal naman ang kalabanon sa anong silong na ayos na. Kanya, sabi. Ano? Tapos sa ini, tapos sa ini, no? Sabi eh. Sino ako? Hanggang lima kaya hanggang 15 na 15 na kayo kami. Pagtaka mong dirahay, pagkagin mo ba? Sa ibang nga ni, Wait ako. Ba't ako gagawin? Ganda ka doon? bayad ako nga ni, Si Jilly may ilang utan mo. para, pagtala siya na siya na magtalang para, imintrangan na ako. Ano na ba? Di ba na ban? Di ba na ban? Ikaw man alam mo sa GC. Ba na ban? Ban na ban? O, kayo mo ko yan, iba na ako. Ba't ako gagawin? Ora, okay, gusto sa ginagawa. Kaya ka nag-ibo. Number ano ka? Nine. Number 21 ako. 29. Dapat check ko. Bumigay ka na. Wala na. Para sa isang malao. Asa ikaw? Ikaw magsabi isang malao. Awi na. Wala balik naman. Pagkakamali mo na. Ikaw nag-ibo. Para 170. 170 registration. Tapos, ano kada game, kada practice, 45. Yung gusto na ako. Kanina pa ba na ako material school? Ayun na. May Pero pareho ko, ram na.
Dahil maganda ako ay pipipa siya. Para doon ka, parang yakin na pinili ko sa akin. Kapag araw na. Wala pa doon. Pakita. Ulog doon. Tama. Ay. Ano ka na, Choy? Rigid ano? Okay, rigid boy. Doon. Oh, May iba dyan muna kami. Pagpapagpia kami yan. Punta kayo. alat. Lisa. Alat. Alat, na ako. Pina-out na muna to. Alat, nagawa pa na ako. Kaya, condition nyo ba? Out na naman namin. Balikan ko na ako. Tamakas pa ako naman. Hindi ko lang ikaw, di ba? Ayun, ang nagtaon ako doon. Kapatid ba? Ayun o. Huwag mo na. I-reserve ko dito. Tapos. Naman nga eh. Ano, project ano ba? Ano ba ito mo diyan? Ano ba ito mo? Ano ba ito mo? Nagkaroon ba sa to? Oo. Ano yung inadalatan ko? Wala mo dito. Tulog. Ito na ba kayo? Bulok o. Bulok o.
Bukas ka yan. Bukas ko ba? Sabi. Yung wala. Pero ako tinayan, okay na. Ang champi. Ang lang. Oh shit, tinta mo. Tinta mo. Ayaw. Ay! Ikaw. Sila mo kali kita? Ay. Jay! Opinin mo sa di pasabot ko ng bato. Yan. Kabadong ko yun. Ha? Kabadong ko yun. Kabadong? Nay, kabadong na. Lumapurong ko na. So, madidikit ko ba yun? Nakahayos na. Hindi na para sa boom! Hello. Wala niya. Alin po? Number 3 mo.
Hindi, meron ka ba dito, Pine? Ay, sila ko puro sa kanina. Aga. Sila ko puro sa kanina. Diba? Diba ko mo yung unang. Ano ito? Ano ba? Pinorma ko ang mga rag. Pagdalapit sa mga. Sabi nito, pwede ko din natawan daw ko sa marubag. Ano, pino pala kami, ano? Di ba, baka naman yung balo. Pero, robak, hindi. Pinakal ko, Pinakal ko. Ulo ka niya. Yung kumain sa ulo. Jake. Jake. Open sa... Wala na akong open na. Wala pa rin ako nag-out. Wala ako nakakabot-takad. No, it's fine. Big talaga nga. Ano ba? Hindi ka ba isa ba? Bye, Sarah. Ha? Sabi nga pa Oo, sige ka tayo. Number 15. Noon. Magwala na ako ni Boto. Ay, papalitawan na lang ako ni Boto. Paano nakamuha? Malabing kisi na kayo dito. Kamita may bakal sa siwo. Anting yun. Suklay kang bakal sa siwo. Lukos na. Parang nerge. Hindi, mandib ako yung sa start. Sa 45 baga. Ha? Ano yung malaban? Ano? Tangay ka daw si Brewster na akin yung gusto mo. Di ko siya kayo gusto mo. Pwede yung kusay mo. Bata ako din, di ba na iba ko na ko. Yapos sila. Oo. Tapos pag maaarap na kayo, na ang gano'n. Sino mo ito yan? Sino ito ang paliga? Yun mo ito? Sino mo ito? Marika, di, naghilog yun. Say na yun, Charles, si J. Ramos. Baron! Nagsan! Baka joke na, dito baka sinat mo. Hindi ko man nagkinat, gago. Kakakit pa ka na ano. Ano yan o, with your friends, Wes. Ano na dito dito? Ala, papanamin ko na yung Ay, ano daw sa ano mo sa profile ay na Jay hanggang hiling mo na Jay ay, sorry. Sa agagarut. ako na kasi natira Jay Hindi ka wala ba dyan? Eh man, hindi man kami magkaaral lang ba na? ako na ako na Jay magyaram Jay tama na nga Hindi yun mo kami ma-exhibit. ay man nga ni Jay kaya nga pinakakita pero pagtabang ito naman ang pinayon Jay Yung exhibition. wala kong ulo ko na para ka Sino ito, Jay? Apeng giray, tawag dinis giray, ay para pangayos na. Dito nga nito ba? Oo, dem na pide. Madam deputy. Madam deputy. Apeng giray yan, dem na pide yan. Madam deputy. Yung pinakalakulan ka na naman. Diba, patangay. Madam deputy. Wala ka na pala, Jay. Matalagot pa das siya. Gago. So, saan ko magabila ka ni Jun, no? Nagilinis na na yun. Gago ka. Ay, God, yeah. Ano sa ukas dito? Ah, kapag-trabahan na. At dahil ka lang bring ito, bring kilo ka. Kapanginatan. Ayaw ka ba Patay talaga nga yun. Kaya po kang ayos sa babae. Talagang nakapulog patay. Maulog. Really, your face.
Parit mo kay Kuya. Hindi ka. Sige. Dahil nakakatawa ko pa na. Nagkadaya mo nila. Alam mo, tang Ano, bitin ko sa likni mo, Jay? Ako ba kami Tanga, kinakagana. Oo. Kaya lang. Pag kinakagana na saka. Arji ka na masanan wara. Uni o. Yan doon. Uni tayo pamano sa kuya. Ay. Hindi ka nagkag. Ay, na tama ko na. Ako mag-ara ako. Nay, no. Nay sa kuya. Alam mo, sa babae, di ba gano'n? Sabi ko, ano, nagpili ka. Ako ito nga, yung para. Ano makulito na nga? Ano nga patutupo Alito? Pipili ka. JR. Pipili ka. Pipili ko. Di ba, di ang bagapal na yung kangal, bagay ako ito. Tignan ko nga yun. Ay, di mag-iari. Ganda ka dito? Ay, ganda mo ka dito? Oo, dito. Ano sabi sa akin? Natan, ano sabi mo? Pili mo ka sa mga youth ko? Matan na sabi sa'yo? Ay, na Jay. Nagpili na chat. Goy, dati nga ito, katit mo ko. Really? Parang mo sinasubog na ako yung chat. Wala nga. Pero mo yan ay, dawa, kaya ko gumasigaw. Ay, versus na sabi lang ko pinigyan na Ma-ideal talaga yung dahil pag-awat nga daw, pag makawat na baga, kapag may kita experience na ako. Tawa ako. Ako, maabot na ba sa sapatos ko? Maabot na lang ang sapatos ko. Pati pala ng sapatos ko, yung baga. Ano ko, varsity na lang. Mga Mga sapatos sa bulo. Ako lang sapatos ko, mura di ko maabot. Yan ba, hindi ko hindi ka na, hindi ka. Mga diyan ko kayo sa'yo. Ako lang, hindi ko nga. Ako lang, hindi ko nga. Gusto ko lang ako yung ano lang Walang tayo na ako, walang tayo yun, no? Ano ba nung ate ko? Ano Walang tayo na ako. Nagpilit ako. Promise. Kung punta ka nga, yun ka. Hindi ba ako hindi yun ako? Siya po yung ano, yung dito. Kaptinin ka? Oh, ito yun. Sa dito. Kasi yung bibig ka? Ano? Sa dito. Kasi yung bibig ka? Ano dito ka mag-kumain? Promise. Malit na bilang sa kuya. Ano mo sa kwantos ko? Dito ko. Ito na nga niya iuhulog. Kumalit pa ang tawan mo. Hindi na sa kulitan ako. Togs, pwede na, madali togs, madali sa na togs. Parang ito na, mata na nga nang iuhulog. Hindi, Kung madali ano togs, mo pa. sa atin, diling. Nga, ano pala na ako, Ito, matigas na, mata na kayo. Sana, imbis lang mo ba kaya ano nila baga sa sapatos din ato dito sa Baka anong mga kulit na so sige na, Jay. Wala mag-baby. Tangay. Uwi na ba sa mga yung ganyan siya na siya. Hindi mo saan makulit yun. Ikaw po. Saan susin ko pag gumakita ka natin ko ano Maglunta ka? Ano, lubot mo, tawas ako. Bago puta. Ano, watakan kita lagi ka. Harap ka niyo. Wala mong gilay. Wala mo ang kong 1, 2, 3, bako mo, 1, 2, 3, 4, 5. Kanya magdawara no maisipin. Uy, bakla angay, bakla angay. Right shot. Nadali mo na yung ito. Naguli kaya na yun.
Tigilin, di ko man tigilin na tabad, madamay ako. Tigilin ko, ay pagkaroon ko sa nakapagkilig, boom! Tigilin na si Rebe. Munggoy kaya mag-ahal. Nagbuhat, maghanap-buhat, tapos Sergi, pagkiling ko, Sergi, tiguyo na padawal, bawa. Siguro mag-aayangay. Kasi bago pa mag-awangalan, adi, siguro pa wala. Tangay, baga sabi mag-awat po, sabi nag-abot na. Yung tanaw ko nga, baga si Dana, inut. Pero kasi bago pa kami, pali si mag-aangay. Yangay, bigat, sila ko nga. Nalaga, Ilang ko lang joke ko. pangahong ko siya ay baga hindi. Nagtanong sa pangahong. Sarong mo pa ko sa pasay ko baka matumana ng mga people. Night chat so ay bang, ilan ko kay CJ. Munggoy kaya na yun. Alam niya ako na yun, nakipag-isa na nga iba ko. Nagkakaroon sa yun. Pwede siya rin nagkatarama, na yun. Ngata na ba? Nagarantat ka. Hello, pag naginaw kami ng height, karaw mo ng height. Nagarantat ka. Say ng height. Yan, yan, guys. Ano lagi ito? Tignan po sa demo. Sige na, sige na. Sige, basta tumungod ka. Putas nila. Ayos na, nagbuko ng hindi po ka. Sabi si Shady, pasaylis ako yung height na yun, may black height na yun. Ay, dyan na may saro, matabi na ako. Parot, parot. Picking mo, si Shady nandua. Picking mo, picking mo. Ay, mga picking ka mo. Mga picking mo, para. Mga picking na mo. Paso. Ang lambot ng sweat mo na yan. Ay, parang hindi mo. Wala mo, wala mo. Anong wala? Ay, Ano ito yung sa pastel? Ito ba? yan na pala dyan. Huwag nakagasin ha. Parot, mga nakagasin sa ano. Gago ka ba? Namoy ko. Bugat na ako. Hindi na ikaw, huwag na agatin. Parot! Huwag na agatin sila. Pero ngayon, maglaw ng hayop ko yung artista. So, pwede mo nga ikang bagla para sabi ko sa inda. Lingaw na waraw. Kaya pa, ano, kaya pa na pag ano, kaya pag mo na panilit ka ng baga so, Jera, bola nila. Iba na pala na, Joy! Pag major din na natin. Ayun. Oh, lagatay ito kayo kanayo. Iba na ka nga yun. Yung, Ano yun mo, mamot? kapanar, pwede rin natin sa bago pa. Wala, ito tulong ano ko. Ayop na yun. Wala. Nagpangalan ko nagatot pa. Lalo mo ito yung nayaw, bibigyan sa kawas ko ng sinaro ko ka. Ito ko nga yun. Sabi ni Toto daw siya kaya hindi mama mo ito. Hindi kasi na Pa, P. P. Kaya na. P. May lang kumain ko ko.
Naginig ka na to, oh. Kaya magtulog pa sinda, pagtanggap ko lang mo sinda. Na, Rosti, sit down, May. Ayaw mo ng buhay mo. Tanga, Jack, sila pa kami butog na yun sila mo. Maro, dayaw na talaga po. Ay. Ano na, matulog na ako. Oo! Wala mo, kapasok niya dahil sa Ay, nice mga to. lugar ng kapasok. Luma. Ayan o. Kapasok niya dahil sa Nakalang mo ka, pero di ba, wala rin din ang video. Hindi na nga pumili. Matik low rin. Ano ka? Pupunta mo. Sabi ko na sa ito, mabiligi na. Ito, wala. Ano na mo? Oh, good. Ulan tuwa. Talaga. Sabi. Alakasan na mo talaga sa hospital. Ano, really? Really? Ano, gina? Bumalik na. Man, kaputan naman yun. Very, Mauli mo na mauli ka man, kaya may init. Wala ko man, nabito na kayo ni... Ay, makapot. Ay, baga ako aga, kakatigiro. Kakatigiro. Ikaw, Sergio. Sino ka, G? Sabi ko nung dangat na ini. Ito mga cool. Sunset. No, thank you. Sige na, G. Araw ba ng G? Sige na, G. Kaya ko nang tanga ba, kaya ko nito nga ito. Sige na, G. Sige na. Ba, big, big. Ay. Parot! Ba't yung papel ba? Wag na. Mahal po kita palagi. Mo. Parot. Tawag mo. Dahil daro kami kano. Naigit baga. So, tanggap ka na yung baga meron. Pwede mo. Ako, ay ba kung ano to stand ba? Stand talaga sa ulit yung ito yung gamit ko. Ano ginawa nila? Ito nga lang, ito nga lang. Sabi mga agad, bobo ka! Para magis ka ni Mara mo. Yes, yo, yo! Kawan naman man. Yo! Pikik mga Jo. Jo, di na kanjo. Di na kanjo, ikit na jo. Jo, pikik. Dito, wala din na pas. Jo, pikik. Ano ba din mo? Champi, Jo, champi. Dahil napiki, dahil napiki. Hindi na akong bigyan ni Jo. Piki, dahil mama. Kuya, piki manan, dahil mga pikyan. Pag-pagkasa ng mga gas. Pag ano, madulag. Dahil mga piki. Gusto ko parang lumutang kayo ng tampil na. Nagbayad tampil na tinawag mo nga ayos ka. Ha? Nagbayad. Alat yan eh. Gusto mo pwentahan kita? Gusto mo pwentahan kita? Alright, thank you. Gusto mo simpo na. Oo, tao. Tao fibers life ka. Ano ito? Fibers nga dyan. Ay, dyan, utang kayo. Ako na mo ay patulo. Ang ganda para sa Oo. tayo. Ano ka ng mga piki? Yo, kaya Piki, kung sa una ka piki. daw ka na. Alam mo ka ng piki? Yung piki o. Unang piki o. Dahil nilibre. Kaya yung para sa hindi.
Mura matarong ka na, tamiyarap ka. May kepo, ano ito pag nagtatrabaho ka? Buta na ka daw Laki mo doon ay, makasira mo ka ng tanggol. Tanggol pang height na, hindi na, di ba itong babae ka height na? Kanta ka dikding height ka. Parang, tigbadoda. Garangat na kabong. Tigbadoda na na, no? Lamatanggo ka, mayroon ka height na. Pag pinigil mo kami. Bro, ay, mga kabaliyon. Diba, sa video, dua sila Diyos. Wala, nakatabi kayo. Puni pa naman yung Pinky. Oo, Parang madali ako makawa. Maaga na sa mga Ano, Diyos, zero. Sa aga. Sa aga talugit kami pagbarangaan kang expo. Hindi po pera. Hindi tayo talugit na mo. Ada sa pwede mo mo nag-gift ko na nga. ay para sa ada na may kabanga kami nakalukit sa kahit na Ay mo niya, so mo niya na ano, binta. Sabay ka. hindi malaki na Kang gabot. December 7 Hindi ba ako matutulog? Nakapira ka lang. Hindi ba nang gawa? Nagabot ka na naman ang nakabig mo. 184 Bawi na. Binakaut ko na namin. 142 Guys, ang ito na mga ako baga Tawag ka. Magdala ko na hindi nakakawa. Sabi ko nga, tawag. Tawag ito kinutahan. kaya di mo alam magkarag yan sa malibong kayo Ay, ikaw ko wala ka ni Jinjin mo kasi wala sa'yo. Ay, nagkapaputok. ano ko? ano Ano ba kasi? Ito pa ito wala kang kapatid. Talagang wala ka na din. Sabi nga lang nga sabi ka Pagbarang dito sa Pino. Kaanarin mo may PPC, may PPC man sa kuyo. wala kang kayo Na, yung tanggalan yun na. email pala Irot ako tayo, ay, panduwang tayo na ta. Si ano dito, pero Panduwang tayo no. Ano daw? Sino ko? Orot ka, Jay! Jay! Nasilipat na Jay. Parang putak pinipila mo. Uwi na crush ako. Okay, di ba siya? Biyaw no? Aray.
Para po ako ito lumayip ko sa kuto. Sobrang ako nga, nakalagay ka mo. Nayip ko sa kuto. Bawa na sa kabot karban. Tapos pila na tayo po. Munisipal pa lang yun, di zero. Pila na ito. Mayroon na tayo po. Pila mo ko rin. Ay, ako! Ay, ang hirap mo naman. Matuwa ko nga. Tanga, matuwa ako. Dali ko na kayo naman dito. Oh, nata to. Ate, ay go. Open man tabi. Open man dyan to. Kapag bayad ah. Pero madali ako nga yun. May ilan ano din ako. May oras ka pa man. Ay ka daw mag-boy. Ikaw? Huwag na ko ibo. Tapos na to. Ang sorry. Adi Jay, huwag na ko ibo. Ganun sa sila. Ano ka nang buwan sa mga dito? I-open mo pa na rin dyan. Kaya mo na mag-boy. Jay naman! Jay naman! Ano yung tawag ano? Kaya ko si Glenn, kita ko tapos mo nandito. Ay, tanga! Man. Diba? Your action is clear. Wala kang hayop kung wala. Patag na na ayun. Hindi ka kagabayad. Kagabayad. Bakit niya? Gusto ko nila. Gusto mo nga yun eh. Ano gusto mo nga yun ka? Ano ang sensitive pa na yun? Ganun ba? Sumunod na picture. Ito ba si Rose? Pwede mo nagkakaroon ng RJ Lopez. JR Lopez, sabi na. Pwede na piso pambayad mo. Diyan ako dyan makawat. Right now. Sinakahan na lalaki. Ano kung yung boat ka nga? Diyan ako dyan. Kaya nag-speak, ano mo, na-speak yung ba? May ka pa na-speak. Bakit? Makakalala siya, may takla. Puto mo si Joey. Nag-aadan. Hindi ako Nag-aadan. Nag-aadan. Tawa nga, Raquel. Ayun. Morgan ba? Ano? Hindi na pindot. No, ikaw naman mo rin. Well, Brad. Puta ka, nag-gawin lang. Ang lalim na ako. Ito na yun. Ay, nakami sa war. Ano to? Open man. Ano ko nga? Kaya yan! Bigyan ko ko na yung kapit ko. Yung makulong hindi. Ito yung
ako. Hindi pa siya magaling dito. Dog siya magaling dito. Arpin, hindi ba siya magaling? Hindi ani ko tunay. Hindi ba ako na yun? Hindi ani ko tunay ngunya nilawan mo pa. Ano ka na yun? Pag Lama. At yan ang abado. nakabayo. Di man nabasa. Abado ka ng ano. Ano? Kabado nga rin. Ayan mo, sa sibuto na itong ano niya. Ayaw ko na ano. Oh. Kasi ano yung tangay ko ngayon. So, yan mo din. Yeah. Ano yung matang narawin. Pag agaw ang video ka ngayon si Tejo. So, kaya naman putang ina ng puto. Ba't yung daw mo tawa na nga yun? Abo na nga yung alas ibig mga po na umilalong na pwede ka pala babaga pala ba na sa malabo yung nga alas mo nga nito pinahawalan natin yan eh yun na hindi silang hindi kaya sangat ini puka tegro to mga jaga dulu sira mo nga ito Ano yun? Si Georgiana. ano si Jonah may baby girl sa inito pa rin ang baby girl ay tawa dito yun yun baby girl baby girl so At ang pagyo. Uy, pwede ka na, Jay. oh kawan sentiment niya tuto Ayan. Smoke daw yun. Yellow. bilang ikaw na lang ang baby Oh, girl pagyo! yung di masasaktan Inot na ako dyan ha. Pwede ikong ulit. Sabi mo na ka ng makawa. Wala ka din pakawaton dyan. Baby girl, ha? Gipe! Gipe! Sublong ko sa lugago. Uy, nga, Ano yun? Sublong ko na. wala ko. Ano bata? Bataw ng mga ito. Mga di lang ayos ka. Ayos ka. Sublong, badre. Di na pinaksip ako. Ade, 1, 2, 3. Ano, supot ay ba? Supot. Utang ba na Joey? Bidago na ako. Ang kabo na ako. May dago nga yan. May kita ba? Ulo ng dagong. May kita ba? Paano ka nang ayub ka oh? Dali, hindi, parang unahal ka.
Makabila ako mukha ito mo. Ano mong laro? Sabay ko na. Hello! Kami ulit. Laro! Dua talo. Lahat kita na tutup. Laro! Dua talo. Na? Di mo ay nalang. Ganun kung Ako. yung malatang Bigyan mo sigili. kumain. Bigyan kayo sigiling ng Leo. Ito sa buhay ko, ang tanging pupuno sa mga Kung gusto yan, Jo. ikaw yung baby girl. Hindi, palibok mga tao. Hindi ka pa baby girl. Ikaw lang baby girl. Nung una pa natin ang makita. Agad sabi ko na Baby mo pala, oh, tatlo. pwede pang video pansin. Ano ka mo mga ayun kami pala yung kasi dito yung Dibuton ka naman. Good job mo dog. Ganun ka nga idol na. Oh, nablikan kayo nga yun. Nablikan ka to. Sabi ni Pula, Nalaban mo? Ano? Ulang tali nga na ibo na di. Ulang tali nga na ibo na naligo sa iba. Ako kasi ano, ulang tali nga na iba. Egypt, ito nga dito ka. Seryoso. Ay, doon hindi pala na tali din. si Joey Pinayo, si Pupula, sabi ni Pula. Ibubuwas na no. Yung man talaga ba nga doon? Hindi mo talagang bukol pag natin. Huwag kayo itong buhay mo. Pag mga anak ko, Pati matong ka. pagluon! No. Pagluon! Ang tatay mo. Ako nga, inilihan mong aking pusong nauuaw ng kasata. Mapasakit lang naman sa ang bigyan mo kayo ng kasa. Yan na dito. Sabi niya, Karoon mo nga ito. Ay, stop. Basta nag-protect ka dyan.
Banggayos. Ay, cool. Kinabukan na ako. Pero para ako dito. Hindi kami magsulpay. Yan. Hindi ka naman, Jay. Speaker ko. Bakit ako ba? Speaker sa'yo, Jado. No. Wala na, wala. Speaker ka daw. Ilaw, duwa. Recycle mo pa, Paul. Oh! Ano ito? Ay, tama na yan! Oh, tama na. Tuloy kita, Min. Kaliwa na ako, Brad. Buka. Matulog na siya na ako. Sa tulay pa. Taman, bebe. Ala, Jipe. Ang pangod din na yung Yan na. Wala tayo na. Ang nilisunod na yun po ta. Ayun. Yes! Tangay, nadala na malugod ako. One more thing. Tama na yun din. Wish starting book mo naman. Kuya, Silver talaga. ano ko, pag naminat mo dyan, nabaliban ko na ako. Pangal tayo na kahit nangyaygadan-gadan ako. Tado ka kayo. Makalim na na yun. Nagtala ako. Wala ko alam na ako. Natakot ako. Nene, kamo ba? Ano yan? Tingnan niyo yung Saan? Gusto ka lumayo. Nagpalit ako ng mga ang simupur mo. Ay. Kulit lang ko gawin. Tulo-tulo ang mataw. Ile? Ayan na, si Cardo. Lul. Doon, tanga, gago, kubo. Selfie nito, sabihin ito, pinili. Ano kita na? Bilag. Paano ka? Lul. Ako ito. Video. Yo, dati kisabi, diretso, pinili. Nasaraw yung gabi. Nasaraw mo lang ito. Ay, pupunta kayo nga dito sa Roy. Ikasanggalan ng ano. Number one. Ito. Number one. Baka Diyos. Number one. Ay, ito. Number one. Nakita na naman. Well, yeah, well, hindi ba yung maaba? Sigurado mo na ayos. Ako girigit siya, Marcia. Paglagat ako dyan sa'yo mo. Ay, di gising na ka. Ako kisi. Hello. Busy na, meron ako sa iyo. Tapos maybe may Dahil maaba. ako sa ito. Nunan, kaya sa kuya, meron ako bilhin. Pero yun eh. Umuli ka po na. Very good. Hindi mo nga. Wala. Dahil mo lagi, pag tagakaw, ako na nag-extreme kasi ibang lugar. Kaya nga naiyak ko na. Pwede. Pwede na naman.
Mama, magpapapa. Parang naman na ito po, ganun-ganun na pala. Pares pa rin siya. Oh, buti daw ano, kapatid mo. No, pwede nga sa ballpen mo to ko din, ganda. Ano nga yan? Ako sa minit, kumanahay sa Tigano. Nagtulikon. Bakit kasi hindi pa ba kung masakay ka? Hindi lang tinda. Wala tinda. Pero, buta ka ang papalik kung na dami natin inumin. Hindi pa dulag. Buta mo dyan mga dalawa. Taas, taas. Nice one. Buta na, yun. Di ka magawa ko. Mga ano, mga sino ko dito sa karabas kayo. Ano? Wala dyan. O, pagkain ang kwarta na mga rubutan nga. Ako ka daan! Buta na, buta ka mga GP. Boom! Ay, Boom! wala ako na stop. Boom! Abangin na ako, Rido! Kailangan ko! Ano nga yung panis na nag-stop tuwan? Stop ka natin dyan po na ganun tayo. Ano mo kahit umakatong? Agad malito. Show! Sabay ka? Yan na ako! Diyan na sa double barrel! Kapira ka, Jay. Minutes laro! Wala, hindi nakakulit din ito. Kaya ako na dito ko di. May mata na. Bayan mo lang, pwede mo na pagpansinon. Ayo, may mata na. Tingin niya na upuan ni mama. Ano? Wala nang tipong ko. Patawa na upuan ni mama. Yan ang parang Puta nag-raid! Nakita ka? Raging dahil ba naman ini? Inisam ka? Yun, mo yan, duman sa kanibago. Yung na dyan. Mabait mo din ako. Lord, mas Yo. Ay, ako. Ganda na lang ako. Raging ako digdipay. Try. Raging ako. Try. Hindi ko double barrel. Ito lang yun, ala. Lahat mapagod na pinigalo. Bayan po. Hindi pa ako. May kapay na sa ano, baba. Yan. Sa baba. Yun yung... Sa boys. Yun, ano? Yung sa likodan. kaya kaya na. Kaya mga ano. Sabi din ko, tapos maalat din. Ano ka?
Yung whiskey. Whiskey sa ano daw, ano tawag, di ano, Ito, oxygen. flavor ng hype. Ha? Ano, oxygen? Pero, Hindi, ako kahit may luwas ng aso. Nice one. Ano, meron doon para na din. Dapat yung ano niya, pangalan niya? ha? Ano? Baka, Ito eh, pinakalagi. hindi ko na. Uy, stay right, naninig ako ng mga Sa boys? boy, oh. Ito may boy. Ito na yan. Sa mga skinny? Tapos may kalbo pa kami. Di na ba magtulog niya din? Di na namin mo. Tapos, ano pa rin ako, yung Hindi ko na. Wait, iba tayo dyan. Di na po lahat, tulog ka din. Bigyan ako kahit Ay, JK? yan. Nakalibat na ako ano mga maghangos. Yung ibang book niya din. Iyo. Hindi ko JK? May daw pa na siya, no? Iyo. Hindi na siya magkakaroon. Reserve na yan, din. Wala ko na yun. Ano ba, hindi mag-gel yun? Sige, ikaw mo pala. Hindi pa ito mo na tayo. So, wag ka. Magpataw! Pare-iba, pare-iba. Uy, na naman speaker. Buka chika talaga nga yung Hindi ako ang bukas. Sakay sa tiran! siguro po sa idea na Nagbuyog! Kasi nakaano sa kanya ko. Kaya ikaw kakain ng machine. Yung piwa sa tulog! Kakain ng machine. kung kakanghay, kung kikita, diba? Darna! Hindi na magpalagaan! Putang na ito pa ako nga. G! Wow! Puta, abuse ka zero! Abuse ka zero, Pete! Bigyan na lang, papigyan ko. Tama, Pete! G! Hindi, ayaw. Kung tangalit kaya. Ano kaya ko? Ano ka mo ito? Yan na ba yung nag-message? Cinco. Cinco ano? Ay, ko na yun. Ay, ko na yun. 5.00. Yan o.
Ulun. Buto na asin sila na ulit eh. Ay, sabaw na kasi Hindi ba kayo? mukhang gikan girlfriend. Bing bing! Bing bing! Oy, di picture mo, matikak ka! Bing bing! Dali sa baka! Sa mga sister boys! Utang di mainis sa sister boys sa yan o! Di mo mainis ka! Utang nga lipubang! Ulo! Di naman ako may stamp! Di pa pangalit ko. Alam mo niyo dito nakaputi? Oh, Jimmy! Diyos, ikaw mo, pakila mo ka! Ayan. Kalitan. Kung katingpat mo lang ang mga mo. Araw na LBR, kung LBR, gusto mo. Naman ang LBR, ah. Inis na ako ka sa LBR, okay? Hindi pa kayo. Uy! Wala man. Punta ka kapag Jerry. Ano dyan, Bes? Bayad na dyan. Hey, dyan ano? Ano na ano? Bakit na ano? Lapit mo ako. Wala pa. Wala ko, bumunta ka lang. Dapat kandi man niya ay. Walang taon yan. Diba? Parang. Ano ka sabi eh? Ay, malakapot. Hey, wala sige. Tabangin na kami. Ito kami. Tutulog ka mo? Malaki. Tutulog ka mo? Di ba? Hey, man. Punta nga yun. Buko. Ikaw na noon. Buko. Hindi ko galit mo kayo tao. Open man sa to. Hey, ito mo na. Yung mo pala. Sukitin! Pare. Yoshi ka! Huwag na lalo! Ano, uy, gadan. Ba't ang pinatan mo si Tad? Tanga kalaban yan. Ay, sabi ko na ito tanga. Kalaban niya ako. Dahil niya ako. Dahil nakainom ka. Ay, dito ka. Elmaw, Labaw, Labaw. Uy, Ayaw na, magbago para. ikikilig ako, Jo. Ikikilig ako. Ikikilig ako sa'yo, Jo. Sige, harap ka na pa. Jo, natagawin Jo. Grabe na mamati Jo. Gusto ito sa ano, Rifan? Ayaw. Hindi mo pala alam. Siguro gusto mo, ba? Hey, I don't like it. Basta ano, tuloy-tuloy ka mo. Hindi ko
ayos na sa ayos. Ano na ayos mo pa? Yo, hindi ka mo space. Ano double barrel? Kaya pa Mariano. Ulol. Ayaw ka magsamuka kung dugo. Wala naman. Ano ko? Wala naman dyan. Ano yun na nga na, pero ako pero ano yun na pala. Ito kami nagdulag. Bakla! Di man, dapat ko ng mga kalaban. Saka, Iyon pag ati pinali mo na sabi ni pinali ang pinali na sabi ganyan yung pinali ko na sabi guys na iyan isugura doon sabi guys ang dura na ang dura siya ayo to balik para gira na gira Ako, babagang pool. Ito dito lang. hey, Abigail! Misael Wala sa Ito, mura. Joey. Ito. Yan, sinila, punta ko. Hey, tama! Banggan mo na yung brother. Sige, be! Punta mo na yung balat. Hey, John! Appreciate them, ha? Pangat, sige tayo. Ay, mga nagdang ko. Hey, John, may shit ba ka? Pero kanindi kami pirabla. May kalaban mo sa skinny. Kasi puruan niya ko kayo. O yan natin, ano, alpha? Alpha? Parang ba din? Bumabasa ka na yun kasi bago. Wala. Laging makadyok. Kalaban niya itong karma. Binat ka, Toy. Hindi mo talaga ako. Income. Tama. Ang gawa niya ako ng Pagkaon muna ako bago siya. Ako ng piki. Ako ng sayang. Pero kaka, iyaw ay kailor. Bakit gusto mo sa papunta ka kain eh? Kita mo sa lahat, wag mo kaya. Taga-tarang kaya mo. Taga-tarang kaya tatap, tulabit. Gamit, ito lang. Parang na mamerta. Uy, ka naman ako! Usap ka na mo! Papamukul mo. Inalang pa yun. Ano? Mariban? Alpha? Al, pa, o di ba, panos. Yan ah. Nice one! Ayan. Bulong. Puta, pinagdala na ako, pinag pa ako. Alam din yung pinag Walat, walat. Yo, Karang pala. yo. Ano yo? Yo. Kita mo lang ito, Pi! Ano lang naman? Ay, namin si Yo. Alam. Kasi pala isang. Ako. Kaya ako naman balak ka dyan. Yo, sige, Jo. Alam ka ba? Tulog ako! Ako naman. Ako na, ako, Jo. Balak ka, kailangan ko na itong doa. Ito ba, bahay ka naman? Ako! Yo, highlight naman. Meron ka. Wala, ay bukod ka. Hey, mo, puta mo na. Hindi naman today. Kadua ko na ayos. Ito ang ginagawa. ano po ito? Lalapin mo ito. Ano luwate? Ito ka na ni Jo, Jo? Yo. Ako, Jo! Ano? Ayoko nga ako, Jo. Uy, gusto mo si Sparky na kayo. Wala nga mo, hindi ko alam. Ikaw ka masala sa kuya. Yan, ang kusulo. Ay, mga tagali. Talagay na nila kayo mo na. Naku, ako nagalit yun eh. Kaya mo. Ligo na to ko. Mapilog ko ito digday. Malay mo. Sino ba? Hindi ba na yan? Hindi ba yan? Ako digday, Jay.
Dahil man, tinapok mo yung wala. Okay naman ako dyan. Wala, makakatanaw! Ano to? Ikulo. Wala to. Pero tinawag din. Yan na to. Yan na to. Doon ang gumawa ka. Oo. Oo. Nakasig-video nga at pagpulo ko. Yan, agad na sila ako. Pakailangan na ko ano ko sa'yo mo. Buti yun na sinjin. Si Jo sa pagtapon ng kay Batong. Pero, Bukod ito. Wala, nakakuha ko. ako daw nagkuha. Tumibigay sila ng ganjit. Salamat. Salamat, Joe. Mari ko dito. Kasi nagpito. Moto dumaut na ko. Naghintay ka ba? Next, biyernes na sila eh. Mga bubo. Basta magmitiro ka diri nito. Wala ko na. Kaya ko nag-abis ako. Magmitiro nini. Oo na yan, sinjin. Ano parang Dapat na. Okay. So, promise. Ha? Promise. Yaon, ito ka po. Yan, di ba? Ano po? Pati di ba? Pati. Ay, ano lugyan ako pangako sa'yo? Amo naman. Siguro ka nakayos ka? Wala ba ilo? Ayun ka. May pinawala si Joe. Ikaw si Pep. Wala kang pala ginagawa si Joe, Ebe. Mami, ako ka eh. Wala ka na wala ka na wala. Ano? Wala ba nito pa niyo? Please na kuya. Promise, Iso. Nagulok ka ng pagkatawa kang duwa. Maganda mo. Ang gulo ko na touchdown. Laro ko no. Yung ba ito kinapunta ko ni Joey, dati ka nga na ako. Lumaban. Kinapunta ko. At ako naman yan. Oh! Ano pa naman? Pilo, pilo, pilo. Nakalabutan na tao. Ay, gabi. Ay, hindi na dahil mo na wala. Tawag ko sa kuya. Ano ka talaga eh? Ang mga magulang na. Ayun ulit po nilo. Ulit si Joe. Si Joe. Si Joe. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Nakakikita ang brigit yung laro na ko. Kabalang mo. Hindi mo kung talo. Hey, bang, big, big. Hey, big, bang. Hey, big, big. Ako to ka-show, ka-show. Baba na ulit kami bebe. Ay, ay ba na nagdalito? Aray, Gilimed! Meron ka! Nagdalito. Ulog. Ay, nakulog ko pala. Ikaw, magad mo na ako dito eh. Tapos kaya niya nagtawag. Wala naman ako. Ulog. Masala, nagarahan makakita. May balo na ko. Magulang mo sana. Card. Ito na. Paano? Dili mo na be. Ala. Dahil nagsulog-sulog ano, sinipin na pinta. Paano rin no? May sulit na. Tama na, madami. Paro. Puto ko sa akin ko, bago yan. Naralo ka nga eh. Ito ang magbalik ka sa ano. Bago lang ako sa iyo. Okay. Pasalamat ka talaga nga at kanagdag ako. Pasalamat ka nagdag ako nga at kanagdag ako. Nakalat ko tayo. Ano naman ako marunong ba? Okay pa na. Yung isang ginawa. Ha?
Hindi agad kayo namamagat sa malas ko. Kaya mo. Kaya mo, hindi ka lang alam. Master na, okay? Ayun kayo, basta ko. Ay, uy, kagat ako ah. Pag nakagat ka kayo, magiging kang kapay. Yo, ano na rin, ano video? Master niyo. Ano Kaya pala sa dito pa. Tog, sigalo kanino lang ito. Tog, Abo. Oh, abo. Abo nga. Tangki, abo, tangki, tangki. Saka magtanong. Hindi na din na wala ka doon. uy, nalalim ko. Tangki pa. Tawan! Kaya ba po kaya ba? Ang ato! Okay, dapat hindi pala magpanig ang ginagawa ko. Ang ginaldo sa lugar. Alam mo nga yung panagdo. Laban, yun ah! Pinahuman ako namin kamay. Umalaw. Oops, na display. Okay na ako. Sabi nga gawa ko. Pero dalaw. Wala manunod sa gawin. Dito daw. Para doon di mo sabi-sabi. Ay, hindi nyo rin wala. Ina! Parang siyang pinali. Siyang pinali. Permanent yung game ko. Nice pin mo. Serious mo doon. Okay. Bakit ako? Mga ilang pangit mo. Kaya ko hindi. Mori mo talaga dito O na. parang boy mo sa ka. Yo, mori mo talaga dito na baka na dikiri mil pag wala mag-ako. Kaya na ji, kuro ko sa hindi mo na magkasaway mo. Ay, wala ko kaya. Ay, wala ko kaya. Nahigit ko, ginawa ko ya. Paano din naman nila ito? Bubo na ka! Bubo! May ito ka talaga mo. Kamay tayo. Hoy, Tayo. maganda ka naman. Wala na susuko ay, Europe. Ano ako? Bubo ka! Gusto naman hindi ka pa. Road. Para Diyos. Para Mars. Varsity yan. Varsity sa mundo. Ay, pag matamaan ako. Ako yan. Ito ka. Hello. Kumain ka ng champion para kayo maging champion. Champion. Uy. Ito para sa lunganin nga ito. Ano na, Jig? Ay, pangit ako. Madispino ka. Bago mo kakagwar. Ano? Hindi po pa nang naman siya kanayo. Ay, nga ito. Ano mo na ano? Ako din ako para sa lunganin. Kayo pala lang katao. Kung bago pa, hindi ka Ayoko ako. pangayip na no. Ano yung sa bago pa, hindi na ano? Bye-bye. Hindi sila kayo mag-ilim na hangin. Ano, sige daw, suntok daw. Ano, suntok daw, may Ano bago daw? ako. Ako pangayip ka. Ayaw ko yung kitang mag-review. Ika naman, kamot-mahal ka. Yan. Alma. Ibaro ng Quran. Alma. Bago, diba ka nila pa ng pool? Ito na ang tawa ng mga kapatid ko. Karot. Karot, karot, karot.
Ika. Ilapin mo ako yan, ang gapon ko. Alas yun eh. Kaya may ako may balon. Sakit balon ko. Pangayop ka. Balong kayo na nag-apo. Wala. Dalawang ko. Wala ko kayo. Ano, pre, sabihin mo kay, ano, kay Dan? Pag nagkawal kami, pwede mo siya, tinibis na mong ganyan na. Ganyan, yes. Amuto. Ano? Ban, sabi ni Ergi, pag ano daw, pag back-out na daw, pwede mo magdadapos siya, kasi mo siya ganyan. Sabihan mo. Kamu. Dapat magmakawat, sinadaka mo. Amo? Magmakawat, sinadaka mo. Kainin mo. Pwede mo, ginagawa ka siya. Pagkain ko dyan, kilkili mo. Patuto ko, Jay. Naman. Anong problema mo? Pag mo yung ginawa mo, mo. Nice, then, pag isa'y ka wala very nice na bilig na. Pero not sa piso. Very nice, ano? Suso. Pare, to. Ano? Bagay ko nga yun. Coach bagay ko nga yun. Coach bagay ko. Parang very nice. Oo, dito to. Ano kung buli-buli mo nga yun ka? Lalo ko ang tao na ipapatong Don't kayo think, mo. don't think. Kami to. Eh, ano? Eh, research mo may ano dyan. Sumoko. Ha? Sumoko. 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 Ano ka naman? Alam mo, ano ako yung tumawag ko? Baka extra pa ko mag-work. Puro ka nga dyan sa kuya kakatoy nga sandalan. Ha? Pero, adi, work mo nga ni. Wala naman. Siyempre, dinilig ko na. Saan ko ka na nag-ibo? Ano nga dito? Hindi mo ba nga Yo, mapasok. Tangay ko yun eh. Ko. Oh. Oh, talaga. Ikaw, wala. Ikaw may Anong tatok? Ha? Ikaw may Ano, tatlong ako po. Gusto mo what yung job kung makatapos Oh, ba na, be? At ang baris mo raw yung Mo kong garo. Gotcha, practice. Sabi ko nga yun. Gotcha, practice. Ano pa na sa ano? Tignan sa ko to. what ito. Ano? Ano? Ako, yung ano? Play? Look, madali. Para sa mga retriever ko. Ako yan natin. Aligay ko yun. Pinapil mo, mas may napilimit sa tayo mo. Alam mo, hindi ka pa dito na so, bakit pa kami? Yaw mo kami sa tula.
Marami na nag-retreat na kami, retreat na kami. Eh, matibay ako ng sukal. Isang sa gulo na ito. Murus. Tutuan ka daw. Ayoko eh. Ayoko eh. Huwag mo ko subukan, masisira ang buhay mo. Ay, in your face. Sige nga, subukan mo. Wala. Tipo. Molinaw! Molinaw! Nagpinta sana. Tiko. Ano, may nagagamit kayo? Ay, man. Ano nangyayari sa inyo? Oh, yari Ano sa kayo inyo. may nagagamit? Yung Sumablock mo sa nahay. feeling ko ano? Sumablock mo sa nahay. Pero trip. Saka yung height na hanggang sa mga height. Oh! Bara. Ew! Kasi di pinaglaon! Ipos, Taurus, ako na pipili. Ako na kalaban. Agad na to. Kung nagkakawat ako, kitalo at nangayo. Natadaman ito kung ilan nga dito. Ay, puta, pinaglaon. Ayun na Kaya nga, hinahayop ka. Ah! Kung na-vision kayo pa kami, sipat na bigay. Mamatang sa taas. Yung ikansun, sila ko? Ang lubot mo gay. Ang lubot ka nga, yung lubot ka na o. Asa madugo naman sa kaya no? Ayos ko rin ako maganda. Kaya pinipuli yan, dumaan. Ngayon, mag-araw ang milo, araw sila ka ng gamit. Hindi na maaari ko na. Hello. Alam mo kanya bilang babae. Kala na? Orang mo nila ay mga parang yung babae. Kaya sa babae ako. Ikaw. Saka may tiktik ako dyan, ano nung gano'n eh. Kaya magagawa ka. Ako naman yung order. Ako pa na order. Ba't pa naman ano? Manawag niya. Kahit pa yun ako, ha? Hindi mo kayo. Ang padera. Ay, siya tayo. Bakit? Bar, may paluwag si Kulot. Tignan mo. Oh, bari. Sabi niya pula. Pinapula ko yan. Ikaw gano? Sige, joke. Sinaganda kay Kuya Haji. Yung mga awit din. Hello? Nag-chat. Hello? Ang tao. Wala talaga. Hirap maging kaya mo pag sino lang nag-iray. Paano dito sila ng marami? Kasi madami ako. Basta nagdaan na. Asin ko na parang. Hindi ko malamig ka doon. Princess Myla Capran. I don't know him though. Oh, man, hindi ka. Hindi ka sa baby. Wala na yung puto. Okay. Wala ba pag-ikot? Ito, nag-iikot naman. Ayoko ko namin ito pala. Eh! Suma! Malala naman, hindi namin nag-GPO. O hindi, ang gusto ko Ang gandang doon. Iyo, malala. Ang gusto mo? Ah!
Inisipan ako. Bibili ang pusa. Agad ang mga nasigaw ako na may masaya. Yung pagkakas ko, agatan mo. Hindi ako naipungayip ko. Nandiyo ka paano? Target Ako ko man din singayip ko. Hindi ako naipungayip. Nandiyo ka pa. Pinagatan mo, hindi ka matulog. Ano ito pang kuratan mo ba? Naman araw nito, magkuratan ko lang dito na kami. Ano pag na? Ano to? Tawag ako yun ang ating Jepiton. Kitir ang mga tao. Kitir. Diyan. Kita sa kaw. Sige, padyan na. Pero di mo padyan na to, padyan na. Balik pa lang si Jay. Si Jay. Ang paksuhin na. Ang kaniwan. Puto pala, tumalala na ang mga dito. Oh, wait. Talk to me. Achieve gano'n na yun. Ang kaniwan. Ito na nakuhay. Mura ko na ano. Yung kay Butog po, ginamit ni Butog. Oh shit, may buhok na si Brad. Bol na kalbo. Bakit sabi si Papa niya? Wako, nagawa na pa. Mag-live ka na, pe? Nagamit ako. Na, Para makita ko. Kung basta ko. At nasa try, ay ako, Pinon. Pinon na Facebook. Pera ko nga. maawa doon. Ano pala ba nga siya? Si Joey nga, ni nga ito. Ako nga ipita. Kahit po ang masisira sa mga lahat, naubos ko sa pagkaong ayos. Tama na yun. Hindi na naman Ay, kaya pa may taro sa Peo. Ano, kung nga ito. Wala makakatap na. Ulam na ko dito sa klam. Di ba, di wala ko niya na kung vlog. Hindi ka na ako. Ano na, magkaklam ba ka na? Oo, na, itra na nga. Bali na lang ako. Jo! Kaya Jo! Kami na kami subscribe. Jo. Gamitan na Jo sa kaya Jo. No, walang bubig na Joey. Mana? Wala ka, dalawa. Lumapit ko Joey. Ako yan yan. Kapatid ko. Ano, Maria? Maria? Pinsan na kalapa. Kapag nakagitip yun yung kapatid. Mga bro. Buat.
ano din. Ako pa din ng mga. No. Buboy. Buboy. Ito sa Mare. Katulad na. Ano yan to? Ano tawag ka Alam lang mo yan? yung dito. Madalawa. Dito pa. Ito lang. Ang pinakain ko pala na ano, yung pala nagsabitan. Hindi ko na to. Sana mag-ibig. Ano? Libos. Libos na. Boss. Yung isang nagsabitan ako. Ikaw din naman nagsabi. Ako magi po. Ano? Ano? Wala ba? Ano? Pinakain mo. Wala. Ano? Lupin? Ano pasol? Pasol? Ako na Hindi. Ako na sticker ha. Sino ko? Eh! 15, Iyan din is wala. 15, 15. Ano ba? Sniper na nga. Ano? CCD? DSD? Ano? Eh, ang lang, ina mo. Gago! Oh, pero doon ako na sila to. Maraming kita to pagkantong ko. Ayaw mo. Maraming kita pagkantong. Take. Karoon ng wait. Oh, ready! Mga buwan! Ready na at kanalo yun. Hindi pa nag-ready. Hindi naman ako. Pinag-check na ito. Ano na kita? Diba, ito daw, mali na ito. Ayaw ko pwede ko na aking ng kakayan dahil ang aking kakayan ay kakayan ko. Ayun, nagbagsak ako ganun tulad kay. Paris pa ako sa duwa. Abali Ano? ko. Yun na lang atin ko. Ang Abali ko. Ayun, pumasok ko na. Yo, Bartilugo! Oh, ready! Hindi ka thirst ka kaya. Hindi, pili ka tabaw dito. At ano ba? Bang na nga yun. Huwag kaya. Ay kaya. Wang piling mo sa piling ko. Ulog ko Nice kayo. one. Nice one. Patawan ko 6. Hindi ka ito ulit na. Question two na kaya ako. Question two na sa ano ko. Ang buhay ko. Naganan ko pa to. Lumang kagiray pa eh. Oh. Tayo. Nakabang ang lugar na ito araw ko. Abang. Oh, yabang. Yung tutuwa yun. Yung Abang. siluba. Yung siluba. Yung dyan oh, yun. Naigo ako nga yun. Ay, kayo. Madog ka pa nga trope. Wala dyan mo. Inawan hit. Kung na to hit. Pagkaroon. Salamat sa pinakawan hit. Ano na putong sa ano tao? Abang dyan, abang. Puta ka si Julie na pigilan ko pa. Balik kasi ito. Luwas tao. Langit. Luwas tao. Bakit? Uy! Shoo! Ano nga yun? Yung tabalo yun. Wala po ito kasi ito. Nadito kita ito. Na yun ito kita ito. Meron ano din mo. Ito ba? Ako nakuha pero nung ay Sorry. Nakabang ka na kaya. Sorry.
Sabang ito na sabang tayo. Sorry. Water, water na. Water. Iba naman to. Alito naman. Puta mo si Joey nga, Joey. Wala konti ka lang. Konti ka lang. Ang nga, plastic na ano nga, Joey. Manatog din ito ko. Puta na nga, Joey. Ano yun si Joey? Go! Ay, gagawin si Mario. Nagawa mo. No No side! side! No side! Ang ina Joey Boomers. Eh, pangat na ka silo ba? Hindi pa kaya nga nakakada. Bigla ko nakasakay. Ano ito tinatubugan to? Ano pa naman kanina? Tug! Papatog! Abakog! Nagaano ka dyan? Kasi kaya nga, di butog ka, nananapo ko sa duwang. Ano yung ito ba? Tapos na kang size! Kamu nag-ibo. Iti butong lang nag-ibumbong Pinatay mo ang bilong kitaw. Dinagdo Ako na, palit ko. Bakit mo gilan? Sige na. Apil ko naman si Jan Joey, apil ko naman si Joey. Sige na. Hindi pa ka, apil ko naman si Joey. Pwede naman to. Medyo apil kita, Jo! Sabi na kayo niyo. Ulitin. Ano nga Sige po ma, sige, putang ina mo. Ano na, prop, ano nga? Alantor! Alantor! Ito, Sarap mo na, hay. Sabi nga, maya ka na. Hindi ka pa bata, Jokoy. Pero si Dog. Yung ano, Dog? Ang di mo nag-book na Dog. Yung pusit, Monty. Yung pinagawa ko ano. Saro-saro sana. Sige. Gala mo na, Jo. Ano nga? Kumusta naman na ngayon? Ako na muna lugod. Iba yung si Jo. Laton. Wala kaya nga, Jo. Oh, good. Wala din pala akong Joey. Ano, Jo? Ako na muna naman, Jo. Pero kaya tago, Jo. Yogi si Buto. Ika naman, Jo. Amo naman na, Yogi si Buto. Sundi na kairo ko. Nag-leave ka, Jo? Yeah.
iPhone eh. Ha? Oo, kasabi kayo ito ni Frido. Ano din man daw ang ispila, sulod sa duman na dalat na sa duwang kuras. Tinarakan sa kabila saving. Hindi ko daw ispila. So, ano, ay galing ka sa Frido. Yun na rin, may tukal bakal may ano din, manis pila talaga din ito. Madala itong ano, tulong ko. Madala itong tulong ko. Madala itong tulong ko. Ako na yung puta ka. Dahil manalin yan. Pero ka, Joey. Uy, putang nila ka ba din? Wala, nagdarupok na. Shit. Pati dito sinakalukso. Tara, kita. Kailangan pamalat ako. Magkatay ka ba ito mag-slide ko ito? Dapat mo na naman. Hello? Sila na ako kasi tabangan. Ba't lang na? Iwan din yung bawat dito. Kung kalbasi ang ayaw. Bish! Naipayo ko nga yun. Kaya ano ito na daw. Basta mo na yan. Hello? Bish ka, napupulit akong maligaw na ko. Bish lang. Basta din ang ayaw. Hello? Wala nang apa. Uyo.
Puta ngayon na ako na di. Ulit for all. Ah. Yan rin. Malatong! Ginatong! Imagine na lang ako. Kung piyo ka mo, Joey? Anyway. Yun na. Malatong! So, sige pa dyan na ako na. Ginadyo! From 50. Ginadyo! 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 Trato na sana. Walang trato, Jo! Jo! Para dapat sa pagkakas. Ginadyo! Legit! 30 years. Oh, ito. Sura. 20 years na. Di ba, magtatakot sa teka, makarani. Pati, dadinig ko kung isa. Hindi ko na mag-recruit ako kayo. Saan kayo hindi mo? Kaya nga, na ba nga? Pero mga baho. Ikaw ang pala. Wala din na ito. Makita ko, sensor ko din na. Bakit lang mga pwede sa mga Okay na ka to. Baduan ang dito. Ay, puta piso. Diba, oh? Ay, puta yan pa. Ano, Roman? Ano, Oo nga, yung ano, Ano? kasama. Please. Or, hindi.
Ang mga payuan. Jordan now? Ano? ASD! ASD! Kung nakayuwal siya. Yan, si Joey. Parang nagigigas pa lang. Nagigigas na ako. Lakas, Joey! Ayo! Labas, Joey! Saan ka, Joey? Labas, Joey! Ganda ng di pa nga. Ikaw! Yung sino ka? Di mabayan. Nagpadili-negotiate. Shit, dinay ko. Shit! Ano ba? Di angat nagagataon. Ang kaya na. Gataon. Labas daw, eh. Ako ko ng sniper. Ayo. Ay. Eh. Ay, wow. Tulog ka pa kayo. Tulog ka pa kayo. Go. O UK. Eh. Oy. Susay. Oy. Inuman kami ni Joe. Sana all. May jowa. Anong patong talaga nga yun? Hindi may manaw yun. Uy, bumba. Nabumba ko dun na. Oh, sugo na nga yun. Sugo to, hindi may like. Iyo, alam si... Iyak! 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 Ay lang, ay lang, ay lang. Pero paano yun mo? Harapin lang kita! Sablak ko yung gabi! Sablak ko yung gabi!
Pero pag doon ko nga, hindi nga eh. May minay ko lang. O yan, sinabi ko. Joy, hindi kita. Uy, barangay. Uy, barangay. Piso! Ay! Barangay na kaya ko. Uy! Uy, uy, uy. Tawad na tawad. Dewey, bawal ba ni Dewey? Dewey, ito lang. Lakas ka mo. Dewey, mo kasi Dewey. Ikaw gumatal. Uy, lugod ka. Dewey, magdagutong. Bakit? Dapat ko ako barangay. Nakakasipin lang tao. Uy, dati Dewey. Iwan na sa kay Yot. Buwan ko. Ay, ano yan ang mga paligay?
Ganun na nagkuha na ako kasi ano. Ano ka ba? Anong sana kung dapat to? Double girl! Dito lang sana ako ulo. Pagkakapit. Salamat na kikrik.
Nalikat mo! Sayang nga, igalong na kuya. Punta ka na, nagugit ka ka. Kaya hindi mo to. Ayan pa tayo. Sige, Sige pa, Jo. Ah, Ano na mga magka-VIP lang mga
Balik pa rin yan. Huwag, naman. Ayos din yan ako yan siya, no? Huwag na mali. Magamit ako gulo. Huwag ka na,
Ay, para kayo mo na. Hindi ko nagtawag.
Puta vaina de otro. Puta vaina.
Hindi mo to.
nakaparo. Yun. By the way,
Oo. Ay, 13.